Mega love shoutout. Na ako'y tingo guys, madunggan ko ninyo. Ate Maricel, mega love shoutout te. Sisi, Jen Baida, mega love shoutout Sisi. Pa-music ta guys. Hello te, mega love shoutout te. Kalang guys, kay murag naunsa na ni ako ang kuan, wala ko kabaluan ni. Pamela, mega love shoutout Pamela. Oo, tatlo kami. LG, hello. Miss in Kraken. Yabuhin?
Anthony Simple Black, mega love shout out. Sisi Jen, thank you Sisi Jen. May Alboro, iisa lang ba live ninyo ni Kent House? Hoy, May, isa lang May. Tatlo kaming naka-live. Salamat sa paharang, Pamela. Kati, huy Kati, nakadaog be ka na ako. Tanpa sa Kati ha, akong i-send mo karon Kati ha. Ano, Kati, Sisi, ano, di ba nanalo ka sa akin last time? Ipadala ko sa iyo now, Sisi. Hi John, mega love shout out John. Salamat sa patamsak John. Sisi, Kati, nandiyan ka pa Sisi? Natanggap ko na Sisi. Okay. Harang na rin kay Maricel. Salamat Pamela sa paharang mo. Second production.
Uy, John, thank you sa imong pa-member, John. Salamat, John, sa pa-member mo. Akyat ka dito, John, kung may time ka, John. Farm girl! Mega love shout out patay pati si John dito na rin maubusan ako ng gadget sa inyo. Bakit ano, Pamela, John, nag-ano ka, John? Nag-LS ka, John? Wala man. Aha, kasi sabi kasi ni Pamela, maubusan ako ng gadget sa inyo. Wala man na. Mamaya pa ako mag-silent LS pag nagpatulog. Mag-silent? Sige, tambayan natin. Mamaya pa pag magpatulog na. Sige, pagpangwakwak ko. 4 ka browser. Tulog-tulog po panagsa. LS din ba si John? Hindi, Pamela. Hindi siya. Mamaya pa daw. Mag-silent siya. Mamaya. Hindi, ninang. Dito yung main ko nakakyat. Paano i-LS yun? May ano yan si ano. May ano ka, John? Meron kang Premiere, John? Wala. Hindi, mayroon pero hindi pa na-edit. Aha, so i-edit mo pa kasi ibaba ko sana. Si Pamela maraming ano ito oh. Ano ko. Ibaba ko dyan. Tagal na kami ni Ninang niya nagdikitan. Mga lagad ko nandyan na sa kanya. 6 nandyan na sa kanya yan. Dami. Agoy, umulan pala. Ay minsan limang ano, may nagla-live doon isa-isa bawat account isa-isa. Kaya nga no, nakaano din.
O kagaya ngayon, may 3 pang naka-open na browser. O, ikaw na, John. Wala kang work, John? Day off ngayon, day off. Ah, okay. Bukas pang Ah, work. oo nga pala, no? Kasi Saturday day off pala. Hindi, Friday ah. Ah, Friday. Oo. Ba't ako nag-ano? Bayar chan. Nagtambay lang muna ako ba pa kay laba pa. O, sige. Okay ra kayo, John. Salamat kay John. Ayaw na lang pag naog. Diyan ka na lang. Diha na nada. Hmm. Papa Jam TV, mega love shout out. Big shout out sa lahat ng host. Salamat Papa Jam, may jacket ka na. Ting V, mega love shout out Ting. Hi Ninya, mega love shout out Ninya. Wala ko suga man sa uwan dere. Hala, nag-eco pala. Hala, diim day kagikan Papa Jam. 9 hours travel daw. Next day na nako pa member kenta. Huy, okay ra kayo ninya. Uy, maski di po magpa-member. Okay ra kayo ninya. Ayog ka kuan. Ayog pag-worry ana. Hindi kasi ikaw lang sabay-sabay ang nag-andar ang gadget. Ay, i-silent mo na lang Pamela tapos isa lang ang iano mo. I-volume mo. Guys, kung sino yung gustong umakyat guys, akyat kayo dito guys ha. Kantahan muna tayo guys tapos mamaya-maya guys maglaro tayo. Mayor, Chief Yang. Akyat ka dito, Pamela. Kantahan na. Sigurado, mandar na yung ano mo. Yung B8 mo dyan. May request ako, ikaw ang dahilan. Oh, sino may ano dyan, may mga B8 dyan na nag-function. Hala, kantahin nyo yung request ni Pamela. Sige, kantahin ko muna yon kay di pa naman tapos yung ano, yung labahan. Oh, sige, John. Tambay lang, Ken. Ting busy nga oras dire nga side. Tingkaon nila. Sige, okay lang niya. Thank you. Magbaba ako dito ng mga ano. Saglit lang Ninang Pamela ha, kay mag-open po ako ng isang browser pa. YouTube. Nay music. Naa
naa John. Nagbibukog din sa Lig LS. Amo ang tulog Super CC. Mega love shout out Super CC. Right, mega love shout out. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon, di ko magkakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog, nagkakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Basahan mo ito, sinta, ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman, puso ko't isipan. Araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog, nakakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta. Ikaw ang mahal. Salamat John. Thank you, Ninang Pamela.
Oh, ano pang request nyo dyan? Nandyan pa si John. Request lang ka makaya natin. Bay Archan. Anong nakakamandres taas, nakakasdaras dalom sige ano. Buksi ang sa taas. Para di ka na sa gig type diha ba? Mao Jud Archan, pagkuan, nag-mute siya Jun. Sa mga co-host kaon sa ako. Sige, Ate Maricel. Sige, magkanta pa tayo usa. Bye, Jud. Mamaya pa. Smile Ken. Practice lang to mga guys ha. Di man tayo singer. Hindi ko naman nakalain na at di ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap ko na, hindi ko rin nagkanilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang pinitimo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, naghihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, iyo'y abot, kamay na kita mahal. Nais ko'y laging kapiling ka, ayaw ko na muling nag-iisa. Pag nandyan ka na, sa piling ko, bukay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, di ka rin nag-anilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas, tayo ng dalawa. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw ang tinitimo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon abot, kamay na kita mahal. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw ang tinitipon ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, iyo'y abot, kamay na kita mahal. Lagi rin akong nag-iisip, ang laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitimo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, iyo'y abot, kamay na kita mahal. Bigay ka ng may kapal.
Sana all binigay sila ng may kapal. Salamat, John. Imuha po tong version, John. Nice man. Ano pang ano nyo dyan? Request nyo dyan. Nagkuha na po na akong laptop. Uy, naghang. Lokin, Ano? Igawas na. by June, di ka love shoutout. Marisin, hello. Bayar chan, bulote na diha. Bulhot na ta. Aesthetic playlist, di ka love shoutout. ECE, hello. Pamela, hello Pamela. Pam girl. Me, hello me. Kantay sabay, mangita ko. Oh, sige. Para Bulhot na, bulhot. mag-Freddy Aguilar tayo ba? Maka na. Na, lagi ko kayo. Kaya wala na. Okay naman, wala. Hirap man ang buhay, aking matitiin. Basta't walang katalikala, nakatali sa lilim. Hirap ay makakaya, kung ako ay manaya. Ako ko ng agilas, sa akin ay pumupuksa. Sa sariling lupa ay alipin ako ng banyaga. Sa kuko ng agila, kailangan kong makalaya. Kailan ang tamang oras ang labanan ka? Mga pang-aapi sa ganda sa aking buto. Ngunit walang kalayaan habang narurunong. Ang kuko ng agila sa liig ko nakabaon. Ako'y kalayain sa kuko ng agila. Mapang-alipin. Hirap man ang buhay, aking matitiis. Basta't walang katalikala, nakatali sa liig. Ngunit walang kalayaan habang narurunong. Ako po ng agila sa liig ko nakabaon. Ako'y palayain sa kuko ng agila. Mapanghalipin. Sa sariling lupa ay alipin
ako ng banyaga. Sa kuko ng agila, kailangan kong makalaya. Sa sariling lupa ay alipin ako ng banyaga. Sa kuko ng agila, kailangan kong makalaya. Ako malayain sa kuko ng agila, makakilipin ako malayain sa kuko ng agila, makakilipin. Alright, thank you so much guys sa inyong pa-watchan. Thank you so much, Baijo. Hello, Jean Baida, mega love shout out. Boy Tagig, TV, mega love shout out. Ito na yung testingan, Baijo. Oh, sige. Hindi na diya kay mag-ano muna ako kung labahan ako. Naglaba ka ba? Oh, naglaba Sige, pa Bay. ako. Balik lang, ha? Hello, me. Thank you so much, Kate Ramos, sa pagpa-member. Ito na, me, Alboro. Dahil music, me. Too many billion people running around the planet. What is the chance in heaven that you'd find your way to me? Tell me what is sweet sensation. It's a miracle that's happened. Do I search for an explanation? Only one thing it could be, that I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you. And the choice was never ours. It's the powers of the universe conspired to make me mine. Until the day I die, I bless the day that I was born for you. Too many foolish people trying to come between us. None of them seem to matter when I look into your eyes. Now I know why I belong here. In your arms I found the answer. Somehow nothing would seem so wrong here if they only realize that I was born for you, and that you were born for me. And this is right. This was clearly meant to be. What we have the world could never understand or ever take away. Until the day I die, I bless the day that I was born for you.
What we have the world could never understand or ever take away. And as the years go by, until the day I die, I bless the day that I was born for you. Hello Bangs, big love shout out Bankers. Bong Moton Official, big love shout out. Big love shout out. Nobami. Kati, thank you so much Kati sa imong pamember Kati ha. Boy Tagig TV. Boy, baba mo yung video mo boy para masilip natin. Salamat Archan. Welcome, Ken. May jacket ka na, Bong Moton Official. Thank you so much. Alright, kumusta ka na, Bong Moton? Ikaw na, Ken. Kanta, Ken. Kayo lang muna Archan. Sige, Ken. Try din na to. Klaro yung music, Ken. Oo, klaro Guys, nagbaba. naman. Okay, nagbaba ng bahay po si Bungoton, guys. Puntahan po natin. Okay, Bungoton. Akyat din rin eh. Ngayon, gagting day. I'm watching Reload sa kalod. Mangantat o diri. Watun po. Isaya sa day ka. Bungoton. Kali sa kadre. Alright. Taga-asam ka Bungoton. Tulo may galay ba? Kate the Traveler o si Maricela Ido. There we stand today, like we always dream, starting out our life together. Light is in your eyes, love is in our heart. I can't believe you're been rehearsing for this moment all my life, so that I'm surprised in a feeling stuff. Taas pa. On this day, I promise forever. On this day, I surrender my heart. Here I stand, take my hand. I will honor. Hello, Audrey. Kumusta ka na, Audrey? Kanta dari Audrey. Asa naman si Ate Maricel? Nahulog? Nahulog. Hello, Maribel. Princess Athena, hello. Ikaw, kanta pa na hello, May. Diyan kagikan, Audrey. Try ni na to. Atal mas bungoton mo, saka.
Pas-pasan jud. An empty street, an empty house, a hole inside my heart. I'm all alone, the rooms are getting smaller. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the song we sang together. Oh yeah, and oh my love, I'm holding on forever, waiting for the love that seems so far. So I see a little prayer, hope my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again, my love, overseas from coast to coast. Hello, Tati. Next din naman kung hagdan. Wait lang ha, bungoton. Bigyan kita ng hagdan. Ari, bungoton, makanta ta bungoton. I try to read, I go to work, laughing with my friends, but I can't stop, keep myself from thinking. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the song we sang together. Hello, Tati. So I see a little of my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again, my love. Katrabrik mo ito. Nakadrikate, katadrikate. Guys, na-typing ko mamaya guys ha. Thank you so much, Kat. Kathy Rose. Bigyan ng shout at bungoton. Hello, bungoton. Pag-andam siya, bungoton ha. Manganta ta. Bye, Ryan. Bigyan lang shout out. Ari, bye. I've been alone with you inside my Sisi mind. Killers, mega love shout out Sisi. And in my dreams, I'd kiss your lips 1,000 times. Sometimes see you pass outside my door. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes, I can see it in your smile. You're all I've ever wanted, arms are open wide, 'cause you know just what to say, and you know just what to do. And I want to tell you so much, I love you. Hello, Pamela. Asam ka ba? Ito sa bayan na yan. Same song na ninyo, Archon. Kinsa. Ryan, mega love shout out. I tell you time and time again,
how much I care. Sometimes I feel my heart will overflow. Hello, hello Pamela. El Gatino. Uy, Kati, thank you so much, Kati. Sa mga member, Kati. Are you somewhere feeling lonely? Or someone loving you? Tell me how to win your heart. I have got a clue. Pa-shout out sa imong co-host by Ken. Nya nga nung mura man nagnanghiwi imong naong Ryan. Kung mag-shout out ka. Nag-live si Ken. Ay, Tulog ay. ni Bay. Salamat Kati sa mga pagpa-member. Hello. Hi. Bye. Hello, Bungoto. Bungoton, official. Hello. All right. How are you, my friend? Mga kabongits, mga kapahapa. Maayo. Salamat. Maayo, Bay. Tulog mi nag-live, Bay. Si... Ano Ha? bang gusto nyo? Sayawan ko kayo. Bisag unsa, Bay. Kanta ni Hiram Queen. Yaran, wala basa. Supper from Killer. Hello, Killers. Alam mo nag-live ay, bungoton, si Ken the Traveler o si Maricel Aido. Kantahin mo yung binaba mo na video Bungoton. Yung matud mo. Yun. Mga kabongits, mga kapahapa, wala bang palpak dyan? Magpakpak ka na dyan, Archan. Wala akong Let's go. Bungoton official. Mag-open cam tayo para makita tayo sa mga mundong iba, mundong ano ba? sige, dali. Game kita ba yun? Uy, bawal ba I-open mo yun? yung kamo, Bungoton. Bayra yan. Dili, bawal ba yun? Kasi si Bungoton, guys. Oo, bay, nag-video ako kay bawal ingat sa iyong live. Meron ba yung ano, sa mga kabongits? Klaro man ba yun? Lapit natin yung camera. Asa makaroon ba yun? Hirap ang buhay, aking matitiis. Basta't walang kamikalang nakatagis sa liig. Ay makakaya kung ito ay malaya sa kulang agilan sa akin ay pumupugsa sa sariling lupa ay pinapamayaga sa kulang agilan sa ikot habang kailangan ng tamang oras upang labanan ko ang mga pangapin na sagad na sa piling ko. Ngunit walang kalayaan habang naroon. Ang pupunang agila sa likod ng kabangon. Ako'y panglayani sa pulang agila na pangalipin. Sound. Meron ba yung music? Meron music. Basta walang kamikalang nagatnahan sa'yo. Ngunit walang kalayaan habang naroon. Ako
agila sa likod habang palayagi sa buong Mega lang, shoutout sa lahat. Gamitin natin ang, hello, guitars. Susurin mo ba ay pinagdadagyagan sa pamamagitan kailangan kong magsalaya. Susurin mo ba ay pinagdadagyagan sa pamamagitan kailangan kong magsalaya. Ako'y palayagi sa loob ng mapangalipin. Kaya ba yung boses ko, mga kabots? Okay kayo, Lods. Alright, thank you so much. Bumuto. Palabra pa. Hindi na makita yung balaybay. Asa naman to? Ano, sayawan na tayo mga kabungot. Sige, sayaw na din ha. Sige kabungot, dirahi. Hello, Touch Makia. by touch. Kana bay? Tira na ha? Bira, bira. Oh yeah! Nag-burnout man! Ngayon, nag-run out mo na. Disco, disco. When I fall this morning, I might sing by my side. Oh, the Lord, you give me, make me heart beat. When my phone doesn't fly away, but my calling make me say, when I find your eyes, it make my heart beat. Going, my dear. You're my love, lover. Going to start never. Life is not the side. You're my house. You're my love, lover. Skin, your skin. Come under my cover. Woohoo! Banat! Banat mga kahaba-haba. Ito talaga.
Panat bay. Pasensya na mga kapatid. Ay. Goodbye. It's our way to see the light. There's fire in your heart. There's another day. Though it's just a night day. You're my Texas lover. Life is no water. Just like that. You're my lost lover. Still, you do still. Come under my cover. Woohoo! Thank you mga kabutan. Pasensya na mga kabutan sa dating naman sa'yo. Ako po idol, barantayan mo na yung idol, magtanong ko yan dyan mga kabutan. Salamat bumuton. Guys, pa-support guys, premier guys. Dapat sira ng Kaya kapur. pagdamay rin ko sa'yo mga kabutan. Salamat bumuton. Guys, pa-support guys. Dapat sira ng Singapore. Habang naglalaba ako mga kabutan, nagsasayo ba sa'yo? Kanta ba bay? May iko? Naiiko kin? Okay Kumakan naman. pagkanta. Tapos makanta na? Si Bayjon. Tapos Bayjon. Naman din ha, nag-silent si John. Si Emily, may galap shoutout si pa-request po. O, unsay request ni mo si Kinatay singer dire. Agay, mili. Meron Kanta si ko, Emily, oh. Alright. Kanta ko po. Birahe bay. Bungoton official pa-request Victims of Love. Oh, Victims of Love daw kuno. Bumaton. Victims of Love. Request by Emily Galila. Kaya lang. Salamat ka sarap. Mega lang shoutout sa lahat. Mga kabos. Ngunit mo ba itinatanong sa akin kung hanggang saan hanggang kailan magtatagal ang aking pagmamahal hanggang may hindi pa akong naririnig dito sa aking daigdig. Hanggang may musika kong tinataglay, ika'y iibig. Diniwag na sa isipin, ikaw ang aking ilisanin. Di ko magagawa, lumayo sa iyong piling, at nais kong malaman ang ganda ka ba. Ay, alam mo, sana. Hanggang hindi ako'y tanging sa'yo lang, malamang may naman. Hanggang pag-ibig ko'y hanggang walang ilan, tanging ikaw lamang. Hanggang may hingin pa akong naririnig dito sa aking daigdig.
hanggang may musika kong tinataglay, ika'y iniibig. Iliwag mo sa isipin, ikaw ay aking lisanin. Di ko magtuturang lumayo sa iyong piling, at nais kong malaman mo kung ganda ka ba. Nagalang shoutouts pa. Hanggang may puso ko marunong ng sinisigaw ay lagi nang ikaw. Hanggang saan, hanggang kailan kitang mahal, hanggang ang buhay ko'y kunin ng may kapal. Tiliwag mo sa isipin, ikaw ay aking lisanin. Di mo matutuwang lumayo sa iyong piling, hanggang may pag-ibig laging nasisigaw. Tanging ikaw, hanggang may pag-ibig laging nasisigaw. Tanging ikaw. Ayan, maraming salamat mga kabungot. Pasensya na sa kasama ng Salamat, Bungot na official. Thank you so much, Bunguton. Napailas kanta mga kabungot. Kanta pa tayo ni Kwan. Napanari. Sige, birahi, Kabunguton. Ako, wasay mo sa gula, kaya ako sa'yo makanta, si Bunguton official. May ni request mo Bunguton? Victims of Love. Victims of Love, request Emily. Ayan, shoutout dyan sa mga LDR relationship. Agoy. Parang natin, nakilala kita sa phone. Biwidin ang pangalan mo. Kung kayong ganda ng boses mo, kasing ganda ng pangalan mo. Mega love shoutout sa mga amigo na si Ryan Daleva Official. Mega love shoutout. Sinabi mo sa akin ang iyong problema, at ako ay huwag sa'yo. Nais kitang iyakapin, ngunit ikaw ay malayo sa akin. Hinihintay ko lagi ang tawa mo, yung laging laman ng puso ko. Mary Jane, oh Mary Jane, oh Mary Jane. Sana'y mawagan mo lagi ako, ikaw laging laman ng puso ko. Mary Jane, oh mahal ko. Kaya ako ngayon'y nalulungkot, pagkat alam kong ikaw ay nalulungkot din. Hawak mo ang aking gitara, kinakanta, sinasambit ang pangalan mo. Hinihintay ko lagi ang tawag mo,
laging laman ang puso ko. Mary Jane, oh Mary Jane, oh Mary Jane. Sana'y tawagin mo lagi ako. Ikaw laging laman ang puso ko. Mary Jane, oh Mary Jane, oh Mary Jane. Hinihintay ko lagi ang tawag mo. Ikaw laging laman ang puso ko. Mary Jane, oh Mary Jane, oh Mary Jane. Sana'y tawagin mo lagi ako. Ikaw laging laman ang puso ko. Mary Jane, oh mahal ko. Mary Jane, Mary Jane, Mary Jane, Mary Jane, Mary Jane, oh mahal ko. Ayan, maraming salamat mga kabongs. Kabongs! Thank you so much, kabongot! Love guys. Yan, sama, bungadan pa kanta. Victims of Love daw. May May nag-request. request? Kung saan nga, title na. Victims of Victims love. of Love. Biktima sa gugma ba? 52? Na biktima Victims daw of sa Love. gugma. Ito, meron pa Sa akong kantahin. Gian. Legal shoutout. Request lang kayo dyan sa mga ating abot nating makakaya. Charot. Kaya ka na. Pasensya na kanta na ako. Shoutout dyan sa mga sulit Bisaya. Taga-asa ka bumaton? Taga Negros doon? Ah, taga-Negros ka. Ah, Kumusta man niya? Okay ra? okay naman. Pero, Ako din sa Manila, ako sa Manila. Ah. Irahin. Oh yeah! Ato na katahan ang ilihasan man. Pasensya mga kabungot, kaya sama-sama ko rin sunod live ha. Isip mo yung unti-unting nawawala, nalilito ang tulad mo, parang usok, unti-unting naglalaho. Pangingin ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin, at ang ngayon ay harapin. Ang bukas mo'y darating pa, tiyak mo sanang damdamin, pagkat ito'y tayo lamang mula sa aking kaibigan, na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mong sayain ang panahon, pagkat ito'y tayo lamang mula sa aking kaibigan, na sa'yo'y nagmamahal. Oh yeah! Di na may nananghangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong naglulumbay. Oh yeah!
Kaya't mag-usang damdamin pagkat ito'y pangulaman para sa aking kaibigan na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mo sayangin ang panahon pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Oh yeah! Di na ngayon na ang hangin ang masama para tingin. Kaya bigyan mo ng uwaw ang puso mong nalulumbay. Isip mo yung unti-unti nawawala, nalilito ang tulad mo parang usok, unti-unting naglalaho. Oh yeah! Woo! Ayan, shoutout yan sa mga nag-video dyan. Thank you so much, Lods. Bungoton. Hello, Daichay, Francis, Idol, Warren, big love, shout out. Follow me guys, like si Ken, the traveler, ay Marisil, Aido. Selamat, Bungoton official. Same one. Thank you so much. Asa naman request? Oh, kanina naman to Archan. Oh, kasi yata katahon, victims of love daw. Bungoton. Sama nga, kanta na. Victims of love ah, victims. Dito mo, vlog. Official, mega love shout out bye. Bye. Tara, bye. Hello, bye. Okay, Emily. Okay, Bungoton. Bye. Taas mo rin siya. Mega love shout out na lahat. Arjan, hindi pakibasa ang kuan private. Okay. There's a grass in bottom is all I've got you want. We're lost to ways to carry on. But I'll let you on. Paganda yung brand eh. Ang music lang natin. Reaches so long, broken ones apart. Pangkwadra man ta pang mga Bisaya ba? Mega love shout out sa mga darating may isang araw, iba'y linis at di na matanaw. Tigil sa pag-ikot ang mundo, dahil wala ka yan sa piling ko. Mega love shout out kay Mama Chiquita. Yung talaga ang mabuhay pa, dalhin mo na ang araw at ang buwan, na di nasisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko.
At ito'y tinatiti mo sa buhay na puno na ng ilaw. Ang tanging ko na lang pakiusap. Darating sa aking buhay, nandito ka. Sana pag-ibig mo ay tunay na. Di mo alam ang dinanas ko, palang bisis. Di na kong lumuha, mga pangako nila naglago na. Sana pag-ibig mo ay tunay na. Huwag na sana magkailangan. Ang daming ko sa'yo lang. Sinasamba ko, buhay mamahalin. Sana ganun ka rin sa akin. May galap siya na sa hanggang kailan magtiis ang puso kong nagnanais na kahit minsa'y madilim ang daing ng pag-ibig. Kung kahit tagal nagdurusa hanggang ngayon umaasa, pagkasakaling mahalin, bago ang iyong damdamin, araw-gabi naghihintay, pagkasakaling dumaan, tingin ka sa aking harapan, ngunit walang minsan. Sana'y bigyan mo ng pansin at hindi pagtingin. Ano ang ating gagawin upang matutunan mo akong mahalin? Wait for me, aking mahal. Ang lagi kong dinadasal. But wait for me, aking mahal. Is na lang at di na magtatagal. Ako'y babalik na sa limits ko. Wait for me, aking mahal. Ang lagi ko inasal. Wait for me, aking mahal. Buntis na lang at di na magtatagal. Ako'y babalik na sa limits for me. May alam siya na sama. Ako'y babalik na sa
Live whispering. Xin chào và hôm nay sẽ là oras na ba? Siguro'y natutulog ka. Nais ko sana ay tawagan at itanong sa'yo. Magandang isipan mo. Sana pati na rin yung puso mo. Alam mo ba ang ako'y mahihilot na lilito dahil sabi mo na mahal mo pa rin ako. Kung bakit pa laging ganito ang takbo ng aking kwento. Hintay pa rin ako hanggang kailan iwan mo ang tanong sa'yo. Pakinggan ay iyong damdamin sa iyong piliin. Ang iyong hiling ay ko. Ay kami ka lang siya. Miss kita. May kami ka lang siya. Thank you so much, Bumuton. Guys, love guys at senior. Ay mong Bye, John. Saan man diha, bye, John. Kabungot. Maraming simot. Okay kayo, Bumuton. kantahin na. Salamat kaya. Bye, John. Victims of love. Hindi ko kaya yata yun. Hello, Archan. Hello sa Hello, Maricel. lahat. Hello. Hello, Hello, everyone. Hello, Sil. Kanta na, Sil. Victims of love, Sil. Agoy, Victims of Love, gidayon. Oh, request ni Emily. Ako may nag-uol mo ko dani ko. Gitar ako gamit ba? Pero I will try. Kasi man Makanta ng blast ko mga kabungotan. Abay, makanta na. Oh, si Maricel sa. Sil. Maglasong ka bumaton? Wala na, nagdikit na si Bay. Nag-mute na. Nag-mute ka bumaton. After para sa nag-request, Emily Galila. If mawala ako, nahulog ako ha. Our hearts have been to battle, our souls have been to war. We've lost the will to carry on, we don't believe no more. But wasn't we that said that this could never happen to us? How wrong could we be? Di ako sure dun yan. 'Cause baby, here we are, victims of love, are broken down to fair. So sad to say the debris scattered everywhere. Victims of love, still cannot believe we're the victims of love. We cannot retrieve. It used to be so easy.
It used to be so good. We had an understanding that God misunderstood. I thought we were survivors and we never would go down. But now we're just outsiders as our love comes tumbling down. Victims of love, a broken down affair. So sad to see the debris scattered everywhere. Victims of love still cannot believe we're the victims of love. We cannot retreat. Maybe we played it a bit soft and everything was heart and roses. But fate stepped in and closed the door, and we were just lipstick, and we realized the end. Victims of love, a broken down affair. Just see the debris scattered everywhere. Victims of love still could not believe we're the victims of love. Victims of love. Victims of love. Let's see. Galoding kasil. Loading lagi ko, uy. Sa muka dani, uy. The Loading kayo ko. Robertsons. Loday. Loading dyan. Si Aling Loading. Motya. Sorry kayo ha, loading ka. Sila. Tagas Maricel. Bye bungoton. Ready na ka diha? Bye John. Asa na Thank po you, mag-last song? Ha? Si bungoton. Kantahan pa? Bungoton. Si Bungot. Napakadiha bungoton. Asa naman si Bungot? Bye bungoton. Hello. Hello, ikaw sa asin. Bungot. Hello. Ay, si Bye John. Ang laba pa. Sige, katantag. Sige, katantag Ocean Deep. Wala, may request. Okay na. Okay na. Okay na, Emily ha? Basig. Manay mo ang request. Mahulog ko ha? Maricel. Wala mo po yung wifi. Data rin akong gamit ba? Pag mahulog ko, it means wala ko diha. Kung mahulog ka, Sil, ay kagol kay... Love, can't you see? Likaw with Archon kay. Can't, yun na ako makakonsentrate. A little love is all I ask. A little kindness and a night. Please don't leave me behind. No, don't tell me love is blind. A little love is all I ask, and that is all. Ooh, love, I've been searching so long. I've been searching high and low. A little love is all I ask. A little sadness when you go. Maybe you'll need a friend. And only pleasant, let's pretend. A little love is all I ask, and that is all. I wanna spread my wings, but I just can't fly. As a string of pearls
the pretty girls go sailing by. Ocean deep, I'm so afraid to show my feelings. I have sailed a million sea lanes, solitary roam ocean deep. Will I ever find a lover? Maybe she has found another, and as I cry myself to sleep, I know this love of mine I'll keep. Ocean deep. Now, can't you hear when I call? Can't you hear a word I say? A little love is all I ask, a little feeling when we touch. Why am I still alone? I've got a heart without a home. A little love is all I ask, and that is all. I wanna spread my wings. Go sailing by. Ocean deep, I'm so afraid to show my feelings. I have sailed a million sea lanes, solitary roam ocean deep. Will I ever find a lover? Maybe she has found another, and as I cry myself to sleep, I know this love of mine I'll keep. Ocean deep, I'm so lonely, lonely, lonely. On my own, in my room, I'm so lonely. I'm so lonely, I'm so lonely. This love of mine I'll keep. Ayun, thank you so much, guys. Isa itong Thank you so nahulog. much, Maricel si Bungoton. Abi, ginagawa ko ang nahulog ba? Hello, Ian Ano ba EB taas? channel. Hello, Day. Hello, Habong na si Babay Bungoton. Nawa na. Nahagbong man. Nahagbong kasi nag-loading. Salamat, Bay Bungoton ha. sino nahagbong? Bay John. Ah, Si Bungoton. Basta, ready na ka diha? sige, sige, magkanta sa tayo kay... Sige. Hello guys, kumusta na mo dire? Okay ra, Ken. Okay ra kayo, Ken. Sorry ha, karon pa namo ko gihatod. Okay. Nakita na mo sa private. Banat bay, John. Practice naman tayo. Yan, kantahin na. Kantahin na. Practice lang to mga guys ha. Practice ko lang. Ay, grabe siya. Practice. Practice naman po itong ako. After some time, I will finally meet my mind. She is the girl, and I really want to take her mind. I'm
standing in front of the crowd. The only place in town where I answer. She looks too happy and wearing dress, but she crying while she sings this. Boy, I miss you kisses all the time, but this is 25 minutes for me. Do you travel so far? Boy, I'm sorry you are 25 minutes for me. I'm going home again, wishing me back to the time when we were more than friends. But still I see it in front of the branch. The only place in town you're hiding there. She looks too happy and wearing dress, but she cried when she was seeing them. Boy, I miss you kisses all the time, but this is 25 minutes to be. Oh, you're traveling so far. Boy, I'm sorry you are 25 minutes to be. Out in the street, it's a world where it's nothing to be. Inside my head, still I can't know what to say. Oh, I miss you kisses all the time, but this is 25 minutes to be. Though you travel so far, boy, I'm sorry you are 25 minutes to be. Boy, I'm sorry you are all the time, but this is 25 minutes to be. Though you travel so far, boy, I'm sorry you are 25 minutes to be. Thank you so much, Bye Jun. Salamat, John. Request ni Millie, nami-miss kita. Isa daw? Nami-miss kita? Oh, nami-miss Sino kita. na-miss mo, Miss Emily? Sino Na-miss ka nakanta? daw ni Emily, John. Oh, kantahan na Bye Jun. Namiss ka ni Emily. Pinay, California, big love shout out. G Brothers ba yun, Emily? Oh, naana sil. Ibaba na ni Ken. Tadtaon. G Brothers siguro yun, miss kita. Okay. Hello, me. Hello, yang. Selamat, me. Grabe. Baka maning harang eh. First time ko lang kantahin to miss kita.
Siguro'y natutulog ka. Nais ko sana'y tawagan ka, itanong sa'yo, laman ba ako ng isipan mo? Sana pati na rin ang puso mo. Alam mo bang ako'y nahihilot, nalilito dahil sabi mo na mahal mo rin ako. Yeah. Bakit ka nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nakita, isang tao'y katumbas na. Miss kita, miss kita. Dimili, tama ba? Di ba dapat ako lang at wala nang iba pa? Nagbago ang lahat, hiling mo ba'y unawain na pagbigyan ka? Okay lang, mahal kita. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nakita, isang tao'y katumbas na. Miss kita. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, maghihintay pa rin ako hanggang kailan ay iwan ko ang daan at huwag limutin. Pakinggan ang iyong damdamin at sana sa'yong piliin ang iyong hinihiling. Ay nako, ay nako. Miss kita, Emily. Sana nabigyan ng hostesya, Emily. Tama ba yun, Emily? Thank you so much, guys. Salamat, John. Selamat Bay Jun. Selamat, Okay na, Emily? Alright. Asa mas Maricel? Salamat, John. France Kanta pa ba KSE. Love shout out. France KSE. Sisi Keller, salamat. Sisi Emily. Ano, tubi ko na ba mo yung mga kuan. Guys, palabla po din ako magipang baba, guys, B. Kanang nakapin po din, ha? Guys, magsugod na sa atong bingo. Kinahanglan mag-fill up ta. Then, no tantos, alam na. Okay? Palihog sa form, Ken.
Nasa Laging private ba? Bro, may individual ko ni Kuan Ken. Baba. Okay guys. Bye John. Birahe pa, bye John. Kanta pa ta? Kanta pa. Sige. Hanapin natin. Kanta pa dia. Bro, Franz. May love shout out bro. Isip mo'y unti-unti nawawala at nalilito. Ang tulad mo'y parang usok, unti-unti naglalaho. Aming hiling ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin, at ang ngayon ay harapin. Ang bukas mo'y darating pa, kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong naglulumbay. Kaya't huwag sana damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mo naglulumbay. Isip mo'y unti-unti nawawala, nalilito. Ang tulad mo'y parang usok, unti-unti naglalaho. Alright. Thank you guys. Salamat, John. Thank you so much Jun. Guys, love guys Jun. Karin niyo guys. Ating singer. Sana all singer. Request lang kayo. Andyan si Bay Jun. Guys, fill up kayo guys. Ating form guys. Father and son. Sadik Gian. Father and son po, nami-miss kita. Emily. Father and son by Jun. Testing ito nga. Kanawa. Father and son. Oh, may bingo min. Sa atong bingo guys, 100 Gcash para sa members o members. Non-members is 50 Gcash. Saglit nga tingnan ko muna.
Okay guys. Yan guys, ang bingo form guys. Nakapin guys sa taas. O, fill up namin. Guys, kasi ito gusto mo duwa ang bingo. Paliw, fill up lang sa nakapin guys. Yan guys. Alright. Yan ba yun, Emily? Father and son. Mau na bay. Try ko lang, pa. Try ko lang. Saglit lang. Sorry. Sa aking pag-iisa, pangarap ka sa tuwina, lagi kang nasa isip sinta. Maging sa pagtulog ko, ikaw ang nakikita. Nais kong makapiling kita. O giliw mo, miss na miss kita. Sana'y lagi kitang kasama. O giliw ko, miss na miss kita. Gusto ko sana'y mayakap ka. Pag kita'y kapiling, nasa langit sinta, di matapos siya rin ligaya. Pag hindi nakita, ay nalulungkot lang. Di ko kaya ang nag-iisa. O giliw mo, miss na miss kita. Sana'y lagi kitang kasama. O giliw mo, miss na miss kita. Gusto ko sana'y mayakap ka. Sa aking pag-iisa, pangarap ka sa tuwina, lagi kang nasa isip sinta. Sana'y narito ka, magkapiling na nang hindi nalulungkot pa. O giliw ko, miss na miss kita. Sana'y lagi kitang kasama. O giliw ko, miss na miss kita. Gusto ko sana'y mayakap ka. O giliw ko,
Tama ba yun, Emily? Tama ba? Or yan ba yung i-request mo? Oh, giliw ko, miss na miss kita. Sana'y lagi kita kasama. Oh, giliw ko, miss na miss kita. Gusto ko sana'y mayakap ka. Oh, giliw ko, miss na miss kita. Sana'y lagi kitang kasama. Oh, giliw ko, miss na miss kita. Gusto ko sana'y mayakap ka. Alright, thank you so much. Nasaan ka ba, Emily? Umuwi ka kaya muna? Para Salamat, John. Salamat ba, John? Ay magsimula na yung ating pabinggo ni Guapa Kent na Traveler. Okay naman na ay magkanta. Salamat, John. Ako na po de. Kanta lang, John. Oh, dira. Ay sabay. Cancer turn mo ba, John? Iba, John. Kanta lang yan. Kanta na to ning kanina para sa ito, Emily, na purong pusong bato ba? Uy. Oh, pusong bato. Pabili po yelo, yan. Mikey Lagong. Mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko ika'y lagi. Yun pala'y sakit ng ulo. Sabi mo noon sa'kin, kailan may di magbabago. Naniwala naman sa'yo, ba't ngayon'y iniwan mo? Di mo alam dahil sa'yo, ako'y di makakain. Di rin makatulog buhat ng iyong bubugin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo. Tulad mo na may pusong bato. Kahit saan naman ngayon, tingin mo itong awitin. Baka sakaling ika'y magising, ang matigas mong damdamin. Di mo alam dahil sa'yo, ako'y di makakain. Di rin makatulong buhat ng iyong lubungin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo. Tulad mo na may pusong bato. Di mo alam dahil sa'yo, ako'y di makakain. Di rin makatulog buhat ng iyong lubugin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo. Tulad mo na may pusong bato. Di mo alam dahil sa'yo, ako'y di makakain. Di rin makatulog buhat ng iyong lubugin. Kung ako'y muling iibig,
katulad mo na may pusong bato. Thank you so much. Bye, John. Pusong bato talaga. More pa, John. Bye, Jason. Hello. Lucila. Hello's Vlog. Hello. Sadik Jeep. And me. And Emily. Thank you so much, guys. Yan, mega love shoutout sa nandyan sa lahat. More pa. Bye, John. If my love wants her with me tonight, I would be with you for just a little while. But I love him the same way as I love you now. And I'm sorry I can't be with you tonight. Do I want to hold you in my arms tonight? I won't take the same because it won't be right. Maybe we meet again some other time. 'Cause tonight I offer my love within. So please understand my situation. I love you, but I cannot be with you. If I could be in the places at the same time, believe me, I won't share my love with you. So please understand my situation. I love you, but I cannot be with you. If I could be in the places at the same time, believe me,
I won't share my life with you. Salamat, John. Welcome. Guys, pag-fill up na mo sa form, guys, para magsugod tag sa'yo, guys. Salamat kay John. Tapos na mo sa form, pag-ready mo para mag-start na ta. Ready na guys. Ready na guys, ready na. Kay, sige magtantos kay last tosong ko kay magluto sa ko. Magkanta si Bayjon. Salamat kay Bayjon. Sige Bayjon. Kanta lang ko last tosong bay kay magluto sa ko. Masaya mo lutoon, John. Na dire ano ang manok tsaka sopas. Manok na pula. Wala na ta dire. Kalami, ana, John, sopas. Oo. Wow, kalamian na, oy. Tama ni kay Bayjon. Guys, palablab sa to ang kuan, guys, B, sa tong singer, guys, si Singer. John, akong ibaba. Sana all singer. Di ta singer oy. Smart. Akong gibaba, guys, palablab, guys. Hello Smart family. Thank you so much. Agay tol, DJR. Thank you so much tol. Yan si tol, DJR. Thank you so much. Tol si Mukbang. Ito sa imo itong isa, John, ha? Magbakas ka lang yung Ate Maricel para makita ko dito mamaya kasi Mayor, istoryahi, asa di imuhang kuan, asa di imuhang main. Yung twin ang nagbakas una, ha? ang Tsaka main na yung channel mo main. Tsaka na yung main kasi nga, naka-live. Dance na kapin, guys. Salamat, Naka-live kasi sisi. kami tatlo, eh. kayo pala tatlo niyan. Oo, kami tatlo naka-live. Maricel, si Guapa Ken, kinsay isa Archan. Si Archan, para ibay artan pala. Hello bay. Simultaneous bay. Ano ka dyan, oh? Simultaneous. Salamat tol. okay ra Mayor, kay basta naka-share ang imuhang main, okay ra Mayor. Magbanyard tayo, magbanyard. Manat Bayjon. Boulevard. I don't know why you say goodbye. Just let me know you need to go wherever my love. Please tell me why you make me cry. I beg your place, I on my knees, if that's what you want to me. Never knew that it would go so far. When you left me on that boulevard, Pwede ra Mayor. again, or release my pain, and we call the lovers again. Just one more time, another time. And let me feel like it's real that I've been losing you. That sun will rise within your eyes. Come back to me and we'll be happy together. Never knew that it would go so far. When you left me on that boulevard, again, you will release my pain, and we call the lovers again. Maybe today I make you stay. I'll little while just for us fine and loving together. Worldwide soon, I please I know it's Tokyo where we want to be happy forever. Never
that it goes so far. When you left me on that boulevard, again, your release my friend, and we call the lovers again. Never know that it would go so far. When you left me on that boulevard, again, you won't release my pain, and we call the lovers again. Kaysa channel, may galab shoutout. And Ronay ka din, may galab shoutout sa'yo dyan. Diyan na sila. Mega love shoutout everyone. Salamat, John. Mag-last song ko gwapa ha, kay magluto sa ko. Pero iwan ko lang to pag nagtapos ko mamaya, balik lang ko. Oh, sige, Salamat, John. John, ha? Sige. Walay sa payan, bye. Okay, bye. Hello, Cathy. Sisiko, DJ Heart. Mega love shoutout, Sisiko. Work ka, Sisi. Tolly Yard, Ron Night. Hugot muna tayo mga guys, hugot. Ilabay. In love dyan, na may hugot. Paminsan-minsan naaalala pa rin kita, kahit ngayon mayroon ang nagmamahal ng ang iba. Sana all may nagmamahal ng iba. Tuwing maisip itong damdamin nang babalik, at para bang nariyan ka pa sa aking tabi. Muling nadarama ang yakap mo, natitikman muli ang halik mo. Naririnig, sinusumpa ako ay mahal mo. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik, at aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man, isipin mo ako kahit minsan lang.
Pinagsisira lahat ng aking pagkukulang. Kaya ikaw nga sa'kin ay lumisan. Kahit ngayon mayroon akong iba, kahit sinasabi mahal ko siya, sa puso ko ikaw pa rin ang mahal ko. Paminsan-minsan ang alala mo'y nagbabalik, at aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Manong good morning man kadinha Mayor kang Runayka. Alright. Thank you so much, guys. Iwan ko muna kayo. Salamat John. Luto muna. Bye, John. Salamat kay Bye, John. Ni si DJ Hart, may ginag-shoutout sis ni Okay, tol. Selbero Channel. Salamat, tol. Shoutout Selbero, kumusta? Ay, Emily, shout out si Ate dahil Maricel nang mo, magpuan. madam. Uy, Selbero, kumusta? Kay Silvero, Madam. tol. Hello, boss. Basta, boss. Hello, tol. DJR. Boss, Kamusta ka, hello, boss? boss. Okay Boss, lang. Okay lang mga kodre, Okay na, madam. boss. Kumusta man diya, madam? Okay lang po, Selbero. Salamat. Kanta ka, Aloy Selbero? aloy ka. Kanta ba? Dili ko mo kanta diri, madam. Lagi kay kadlaw na. O sige, pangapi na lang diha. Sige, kantahan na to ang request ni Emily. Emily Galila. Ako Okay, ading sir. request, madam. Basi gusto ka mo kanta sa mga request, madam. Uy, basin dili ko kabalo. Ya, gid ang Di, problema. Pag labis, di ka kabalo, labis na nasaktan, madam. Agay. Agoy, nasaktan ka, Selbero? Oo, Agay, lagi, kanino? madam. Kanino? Ambot. Nang lisod naman tahan niya. Heartbroken mo tahan ni madam. Agoy. Agoy. Uy, pastilan. Agoy, kisa man nagpasakit sa imo. Aroy ko. Ay, siyagid, madam. Sige, kantahan nato muna sa At My Worst. Yung mga nagpasakit din na ha, maluoy taon mo. Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love. Oh, I don't pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh, don't you worry. I'll be there whenever you want. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for your girl, I swear I'll do the worst. Ooh.
your hand. I can feel those places in your heart no else can. Let me show you love. Oh, I don't pretend. I'll be right here, baby. You know I'll sink or swim. Oh, don't you worry. I'll be there whenever you want. Number 12. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I'll do the worst. Oh, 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 Two little ducks. 22. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I'll do the worst. Ayun. Uy, nag-start naman day. Salamat, Thank Ate you so much. Maricel. Mega love shoutout sa Elmer. Hello, Sir El. Shoutout. Hello, Tol. Did you hear? Hello, Tol. Si Sir Naika. Ay, si Sir Naika. Si Hello, Sipoy. Deji Heart. Si Maricel. Si June. Hello, hello. Ayan, mega mega shoutout sa lahat na nasa baba, guys. Sige. Wish you. Hello. Kanta na. Nandito na guys, akong DD guys. Si DG. Agoy ka na. Ay, nako Tol, DG eh. Heart. Sige Ay, to, isa nako. ka-request ba ni? Sige to, isa Kuan, ka-request. lapis na saktan. Agoy. Magre-request tayo kay Sis Isa ka-request. Maricel. Request. Ranay ko, try. O, Tol, birahe, Tol. Ano? Ayan andyan si, Sis Maricel. Sis Maricel, kaya mo na yan. Steps Pagandang siya, 39. Tol. Maganda ako, sige. Okay, Tol. Bingo! Magic word. Bingo plus last number, guys. Sulayan nato ha. Sulayan. Saving grace. 68. Try nato, Ranay ka. Sir Elmer, hello. Dancing Queen. 17. Love is. Guys, palablab sa nakapin, guys, ha? Unya, guys, magbaba niya ako pabakasan ninyo, guys, ha? Key of the door. 21. Bingo, bingo, liberado dre din. Silvero, kisa may nagpasakit nimo? 24. Daghan ka na pasakit ako no adlaw lagi. Karong adlaw lang? Ambot nga nang inunana mo na siya oy. Sayang kayo. Agoy. Ipadala na sa Sayang handumanan, Silvero. Sayang kung pamugos og kuan siya ba. Pero wag yun. Ayan, dito na. Sige, kantahon na to. Pasensya na po ha. Hindi ko Agoy, ma... kasad ba, na, eh? Make them wait. Yan ang justisya. 58. Loading ko, loading. Loading ko. Wala man. 58. Ako, ano may loading. Ayo, makisama ka naman. Ay, maluay katawon. Baker's Bun. 61.
YouTuber na siya, Silvero. May sound? Ha? YouTuber, dili. Oh, Patay na wag ako, yun. nag-loading na yun. Kanta na. Agoy. Ayan. Number 4. Murag sikat gini siya diri ba sa YT. Uy! Mao ba? Nagpatol pa yun. Oh, Pumapata. Ano ba yan? Murag sikat kasi sikat. Kaila na mo, Hindi Silvero. lagi makisama ko internet. Minsan na, boss. Minsan na, boss. I-private lang, buwan boss. kailaran ni Ayaw ko ganit. Nakahiyat ni lalong. Hindi mo nahihirapan ang Agoy. puso. Sinundan ka ng puso Big love shout out din sa'yo sa Alaska. at nagmamakaawa. Tinalikuran mo ako ng papalayo. Umisigaw ng puso, labis na nasaktan ako sa mga alaala. 74. Kahit nahabulin ka, kahit papilitin ka, dinggin mo ang tibong ulila. Paano na ako? Paano na tayo? Paano na ang puso kong ito? Labis mong sinaktan ako, sobrang nahihirapan. Oh. Buckle my shoe. 32. Wala na ba akong pag-asa pa? Hindi ko makakaya. 16. Aking hinihingin ang pusong sumisigaw. Labis na ako. Ano ko na pag-campus tayo. Para yun kay Silvero, pasensya na. 29. Siya. Luya in town si singer. Uy, wa nakisama ang kuan. Salamat, Interview. Sil. Pero gikanta gid niya, Silvero, ha? Sige lang ay tama na to. Okay na to sa kuha. May darating yan, boss. Hindi makisama. Maabot na, boss. Nagkikikanta. Tol! Walang di nakisama. Akala ko ako loading kanina pa. Sabi ko, loading ba ako? Loading gid siya. Iron ng Parado, may Ready galap ka, Tol? shout out. Ano? Sino kakanta, Tol? Ikaw na, tol. Kita gusto mo kanta diyang nangihinayang di. Loading ang nagkanta. Sige, Ah, tol, did you hear? sino ba? Tol, birahin. Tol, Ikaw, sakit tol. gid kay tol. Number 30. Okay na, tol. Sige Hello, lang, bro. di lang kumukanta ka Guwapo. na. Alay mo kanta sa kuha tol. Okay na. Bro, that is si... Da Vinci, may galap shout out. Ito na, guys. Para sa inyo. Ito na, guys. Kanta na tayo. Birahin, tol. Na. Hello, bro. Da Vinci. Ito na. Ito na si Sironaika. May galap shout out. Sometimes not working mysterious ways. One day you wake up, gone without a trace. I refuse to give up, I refuse to give in. Now you're my everything. I don't wanna give up, I don't wanna
love, for the mother's pride, one love, for the time we cry, one love, that I feel alive. I will survive, one love, for the city streets, one love, for the hip hop beats, one love. Oh, I do believe one love is all we need. Sisisilin, mega lang siya dyan. Say that night time is still awake, feeling this is far more than I can take. I thought my heart could never break. Now I know that one big mistake. I refuse to give up, I refuse to give in. You're my everything. That's right. Come on. I don't wanna give up, I don't wanna give in. No, everybody sing. One love, for the mother's pride, one love, for the time we cry, one love, that I feel alive. I will survive, one love, for the city streets, one love, for the hip hop beats, one love. Why do you believe? One love is all we need. That's right. Baby, just love me, love me, love me. Baby, just hold me, hold me, hold me. Love me, love me, love me. Wow. One love, baby, just love me, love me, love me. Baby, just hold me, hold me, hold me. Love me, love me, love me. One love, for the mother's pride, one love, for the time we cry, one love, gotta stay alive. I will survive, one love, for the city streets, one love, for the hip hop beats, one love. Oh, I do believe one love is all we need, one love, for the mother's pride, one love, for the time we cry, one love, gotta stay alive. I will survive, one love, for the city streets, one love, for the hip hop beats, one love. Oh, I do believe one love is all we need. Duck and its weight, 28. Okay na. Thank you so much, Tol. Salamat, Mexico. Guys, ang magic word, guys, ha, bingo, tapos last number, guys. Magtantos lang mo, guys. Tantos lang din, ha. Okay, guys. Next. Ano pa, Tol? Jump and jive, One 35. Natin. Nanghihinayang daw ang request. Sinong, naku, nandito si Emily. Alam mo, wala ka kagabi si Emily, pero may pumalit sa'yo. Ay, mas matindi pa sa'yo. Andyan sa taas. Wala din, original si Simple. 49. Nasa taas. Mas matindi pa sa'yo. Uy, nagpuro na si Kuan, oh. Eto na si Nagpuro Emily. na sila. Si Ninya, may crush shoutout si Ninya. Ito na para sa'yo, Emily. Ayan na, boss. Sige, sige, sige. May nara ko. Valentine's Day. Nara ko, Dre. Ito na ha, ito na. Para sa'yo, si Emily. Sana si Madam Ninyan, eh. Agoy, patayin ako. With an 11:37. Doctor's orders. Iniwan ka na walang dahilan, sumama sa iba, hindi man lang sa'yo nagkaalam. 4 and 3. 43. Nabalitaan ko, dati galaw ka Propensity. 33.
lagi ka raw umiiyak, lagi mo raw ako hinahanap, di ka pa rin nagbabago, mahal mo pa rin ako. Nangihinayang ang puso ko, sa piling ko'y lumuha ka na, nasaktan lang. 47. Hindi na sana, hindi na sana iniwan pa, iniwan na't nag-iisa. Duck and dive. 25. Patawarin na ha. Okay na yan. Oo nga pala. Kasi niya pwede bang pas na lang ako dyan. Gumawa naman niya to si Bossing eh. Pas na ako dyan. Maluwi ka. Pagod pa ako. Oh, wawa naman ako. Sige na. Ingo. Salamat tol, Jer. Kapit ko na sa ko. Nga si Madam Ninya, okay, bagsig tingog. I-try ko to kahit hindi ko alam yung lyrics. Di wow. Pero Bingo na si Kian. Atong i-check ha. Adam, ganda ko di Adam, be. May boses ba? May boses ba? Meron si Si. Sige, fights. Kasi hindi ko kasi kabisado yung ngayon ko lang narinig to eh. Sige, fight Veronica. Dahil lang, balik lang ko, guys. Hey baby, when we are together. Ano daw? Nawala yung lyrics, wait lang. Okay. Baby, when we are together, doing things that we love. Every time near, I feel like never feeling high. I don't want to let go, girl. I just need you to know, girl. I don't wanna run away. You're the one I need tonight. No promises, baby. I don't need to hold you tight. Mali pa. I just wanna die in your arms. Here tonight, baby, when we are together, doing things that we love. Every time you feel like I've never felt feeling high. I don't want to let go, girl. I just need you to know, girl. I don't wanna run away, baby. You're the one I need tonight. No promises, baby. I need to hold you tight. I just wanna die in your arms. I don't wanna run away. I wanna stay forever, time and time. No promises. I don't wanna be alone. No promises, baby. I need to hold you tight, now and forever, my love. No promises. I don't wanna run away, baby. You're the one I need tonight. No promises, baby. I need to hold you tight. I just wanna die in your arms.
tight. I just wanna die in your arms. Dapat na. You tonight. Ay, sa kanta, uy. Wow, sana Alright, all thank you guys so og much. boys. Salamat Sisi. Guys, good bingo si Mayor guys, si Gian. Congrats. Congrats, Salamat, Ronay ka. Gian. More pa, Ronay ka. Hindi ko nga kabisado yung kantang yun eh. Kuha nga, di ba? Sana all, Tol. nice. Chanel. Congrats, Adik. Ano ko ha? Yan, si Melina. Ha? Ikaw na. Kuda yun. Oh. Sige guys, kinsa to'y gusto mo appeal guys, magbaba ko sa book form guys ha. Guys, kung maggamit mo og ninja guys, pwede man na guys, inyohang kuan na yung ninja, pero magtantos inyong ninja pod ha. If ever ang ninja ninyo maoy magbingo guys, tapos member mo, so ang price is for non-members gihapon ha. Okay. Copy ninyo guys. Magtantos mo din ha guys, and then now guys, magbaba ko pabakasan ninyo ha. Nangahilom lagi mo din ha. Okay, guys. Shout out dyan sa baba. Okay, Ken. Copy. Oh, Emily, banat na. Ako da yun. Mapagipagsaka. Oh, isa. Si Tol lang isa. Tol. Saan naman, Tol? Sige, kanta lang mo din ha guys. Anli, kantahan ta dito. Solid Heart. Unlimited. Ronay ka. Kantay si Emily. Imin si Tol. DJ. Pero hello. Sige. Maghinay man ako ang ano eh. Alright. Bunguton. Thank you so much, Bunguton, ha. Dongong. Oh, dong. Yun, oh. Iniibig kita. Uy. Madungog siya. Oh, dong. Emily. At hindi na rin pinagsinta bawat ngiti may gayon na. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aaki sa puso ko. Kaya ngayon laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay nababalsa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan magtitiis silihim ang pag-ibig ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan
ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa, bawat ngiti may dayuma. Dahil sa akala ko, hindi ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aaki sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y dalhin. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Welcome na, Chan. Salamat, Sisi. Guys, Salamat, Mili. nag-fill up na mo sa form. Welcome. Or pag kahit mo ready, guys, kung okay na, para makastart ta. Alright. Type ready, guys. Kung okay na. Panay ka. Ikaw na. Ako yung pambaba nga bakasan, guys, ha? I-add channel. Hello, dahil. Ay, maawa. Di ka nagsawa doon. Banat na, banat. Type ready, guys. Asa mas Maricel? Makanta na, Luting manay tayo ka. si Ate Maricel. Amo. Guys, natin premiere in 7 minutes, guys, ha? Na-last part ko, guys. Ha? Wait lang, para mabahat. Yes to fresh. Ako talaga? O, ikaw na. Kanina pa kami. Yun, no? Pictures, perfect memories scattered all around the floor. Reaching for the palm, cause I can't find it anymore. And I wonder if I ever cross your mind. For me it happens all the time. It's a quarter after one, I'm all alone and I need you now. Say don't want to go, but I lose all control and I need you now. And I don't know how I can do without. I just need you now. Another shadow whispering, ends up looking at the door. Wishing you can sweep in the way you did before. And I wonder if I ever cross your mind. For me it happens all the time. It's a quarter after one, I'm a little drunk and I need you now. Said I want to go, but I lost all control and I need you now. And I don't know how I can do without. I just need you now. Whoa, whoa.
Is it rather hurt than feel nothing at all? It's a quarter after one. I'm all alone and I need you now. And I said I wouldn't call, but I'm a little drunk and I need you now. And I don't know how I can do without. I just need you now. Pati ako parang lasing na rin. I just need you now. Oh baby, I need you now. Agoy, may iko. Thank you so much, Laika. I need you now. Saka bro, labin si. The Aman, parang nagka. Vinci. Alright. Ito na testingan din. Ikaw ang pasitol. Kasunod ka pumilihan. Would you dance if I asked to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? Would you save my soul tonight? Would you tremble if I touch your lips? Would you laugh? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss you in the bed. I will stand by you forever. You can take my breath away. Would you swear that you'll always be mine? Would you lie? Would you run and hide? And today haven't lost my mind. I don't care, you're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can't take my breath away. Oh, I just wanna hold you. I just wanna hold you. Pinsa man na siya ni mong gunitan. Isa man din. Mana? Mana sad? Mili. Wala man to, nahuman. Mana to eh. Premier guys, niya guys. Guys, let's go sa premiere guys na I last 2 chatter guys. 50 Gcash. Umatol magitiwas chan. Mega love shoutout Da Vinci. Hello bro. Banat na bro. Okay na to. Hello, Ken. Wala gini magitiwas chan. Pangutan naman ko na ko siya si Emily kinsaya Okay na to. Okay na to. Mo di ay. Bira na bro. Naghugot na pud siya. Mao jud si.
Lenny Nabor, mega love shout out. May jacket ka na. Guys, let's go sa Galing. premiere, guys. Ikaw sa Emily. Nakapin din ha, guys. Nakapin. Ang Saro Chan? Ikaw Andiyan na sa... si Kabinsi, maglasong ako. Bye. Lakalain Pero mo night na ka. yung class. Uli na karon ka? Walang Uli ganun. na ako. Andiyan na Walang si ganun. Kabinsi. Grabe ah. Mauli na. Ayaw paglasong si Sioy. Sabi gano'n na. Basta Isa yun. lang na. Emily. Si Banati Ronaita. Emily. Si Emily ba Sige, kakanta? sige. Manok na pula si Si. Mauro na ka. Sige, sige, go. Kaya sunod. Muna kong request gani Archan, wala mo kanta ha? Ako na yung kanta. Mau ba? Oras na naman ng aking paglayo. Ika'y tamis ng pag-ibig ay hanap-napin ko. Higpit ng yakap mo, lamambing titig mo. Maiinit mo mga halik ay nasa labi ko. Oh, mamimiss kita, o aking sinta. Mahirap man ito ay tanggapin, ngunit ako ay aalis na. Oh, mamimiss kita, mahal na mahal kita. Huwag kang mag-alala at ako ay babalik sa'yo, sinta. Nasa puso't isip ko ang mga alaala mo. Nalulungkot na sasaktan lagi itong damdamin ko. Ngunit ako ay masaya sa ibinulot na wagas ng pag-ibig tunay hanggang sa dulo ng mundo. Mamimiss kita, o aking sinta. Mahirap man ito ay tanggapin, ngunit ako ay aalis na. Oh, namimiss kita, mahal na mahal kita. Huwag kang mag-alala at ako ay babalik sa'yo, sinta. Makarit, dito na mo si Sina. Hindi maihakbang. Nalulungkot ako dahil ika'y aking iiwan. Kay sayang pagsasama, ulit at sigla. Di ko maiwagli sa isip ko ang kagandahan mo. Oh, mamimiss kita, o aking sinta. Mahirap man ito ay tanggapin, ngunit ako ay aalis na. Oh, mamimiss kita, mahal na mahal kita. Huwag kang mag-alala at ako ay babalik sa'yo, sinta. Wala nila ay Archan kinsa kundi ay. Oh, namimiss kita, o aking sinta. Mahirap man ito ay tanggapin, ngunit ako ay aalis na. Mamimiss kita, mahal na mahal kita.
Huwag kang mag-alala at ako ay babalik sa'yo sa tao. Na all mommies. Hello, Kano na mommy. ikaw? Paano mo na miss? Mega love shoutout Sobra. Jingalingsi. Thank you, Millie. Oro na ka. Ang sa tayo mag-isalti si Emily? Na-miss daw niya. Na-miss din ba yung mukhang kuan? Na-miss Forever? niya. Kaya kinanta niya yun. Sana all may Kahit kung na-miss. mo kanta. Na-miss po din niya, Kin. Ikaw na rin ka. Bro, ready na bro ha? Ikaw na si Sirunaika. Guys, konti na Basta lang. last na. Kimbot, grade na ako. Bikin naman. Unsay grade? Graduate? Haba naman ang harang na to eh. Grade. Mega love shoutout sa lahat. Sabi ni Jingalingsi. Mami, shout out! Grade 4 pala. Wow. Mami, ingat sa trabaho. I was the game he will play. He brought the clouds to my day. Then like a ray of light, you came my way tonight. Just one look and I knew you will make everything clear. Make all the clouds disappear. Put all your fears to rest. Who do I love the best? Don't you know, you get it all over him. You get me over him. Honey, it's true. There's just you. You must have an heaven sent. Hearing me call you once out on a limb. And you're all that is not. Just look what I've got. 'Cause you got it all over here. No, don't let him worry you so. Once I met you, I let go. Oh, you can surely see you're so much smart to me. Just one look and I knew you will make everything clear. Make all the clouds disappear. You're better than all the rest. And now who do I love the best? Don't you know, you got it all over him. You got me over him. Honey, it's true. There's just you. You must have been heaven sent. Hearing you call me, I don't believe. And you're all that is not. Just look what I've got. 'Cause you got it all over here. Pag hindi nagbabasa na wala sa labas. Honey, it's true. There's just you. You must have an heaven sent. Hearing me call you when out on the limb. And you're all that is not. Just look what I
get it all over here. Salamat, Ronaika. Thank you, Ronay. Si Hisa ug Madam Simple nakadaog sa last chatter. Congrats, Hisa and Simple. Okay. Hello, Mami Jing. Bro, Manalo say si Renz at it's your ikaw turn. Simple sa end comment. Sana all, si Simple. Congrats. Sige, kadaog ba? Welcome niya. Ingat ka dyan, Jingalisi. Ingat po sa work. Wait, madam, mag-fill up ko usab. O, sige. Okay, batong guys. Ikaw na, bro. Guys. MC. Ako na. Thank you, Renay, Yes, bro. kasi magandang ganda. Yahoo! Na si Da Vinci. Kasayo man tato na ikaw eh. Alright, ito na lang po muna. Tagalog muna tayo. Agoy, kabugnaw, bro. Bro. Pag ikaw ni kanta, bro. Wala pa na bro. Asang iles ka na minaw, bro. Yes, ang Wala pa singer din, ni abot na. Ang atong ikaduhang singer na abot na. Kinsay singer. Ikaw, si Ronaika, si Ate Marcelo ding manggod niya. Dahil si Archan. Chay. Hello, Chay. Di biyong sumulat ng awiting pasayo, pakang sira ulo, ilo at lito. Sa akin pang mina ng piano, tilakday pilit nilaro. Baka sakaling merong tono, bigla na lang umusbong. Tungkol sa naman kayang awiting pasayo, di birong gawing sukat ang titik sa tono. 10 man ang aking diksyonaryo kung ang tugma'y tiwasto. Basta't itisiping di magbabago damdamin ko sa'yo. Gabi nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta. Gabi nalalasing sa tuwa kapag kapiling ka. Gabi tayong dalawa. Biruin mong nasabi ko ang nais kong ipating. Dapat mo lang mabatid laman nitong dibdib. Tila 10 daang awitin ang natapos kong likhain. Itong tunay na damdamin, tanggapin at dinggin. Gabi nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta. Gabi nalalasing sa tuwa kapag kapiling ka. Gabi tayong dalawa. Gabi tayong dalawa.
gabi nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan mang punta. Araw-gabi nalalasing sa tuwa, kapag kapiling ka, araw-gabi tayong dalawa. Araw-gabi tayong dalawa. Araw-gabi. Salamat, bro. Grabe ka din mo. Grabe, nakatawag si Renay ka, Ken. Uy, Grabe sisipak. to si Renay ka. Guys, make sure guys ha nga nagbakas mo sa kung gibaba ganina nga pabakasan guys. Alright, tol. Ito na, tol. Makas guys, ha. Banati, tol. Dahil Isip ko ka. na kung wala akong matutulog ka na, manahimik ka ha. Aga pa. Nice and shine. 49. Tayo pa, Renay ka. Salamat, bro. Nakantayin na natin. Welcome, bro. Okay, tol. Gira, tol. Room 72. Kami dito, may grasyara. Lumayo lang tayo. Ay, naku, maaga pa. Maaga pa ha, manahimik ka dyan. Ang iibigin mo, kumakapit at hanggang higit sa isang pangako. Di ako magbabago, tulad ng sinabi ko, ang pag-ibig ko'y para lamang sa iisang puso. Sana ay hindi lamang sa labi mo maririnig. Yan ay asahan mo pagkat ako'y tapat sa pag-ibig. Sabihin mo lagi ako'y iyong mahal, at hindi panandalian kundi panghabang buhay. Hindi magtatapatin kahit na kailanman, dahil ang tibok ng puso natin isa ang nararamdaman. Kaya nga kiniisip eh. Ako pa rin kaya mula sa simula, at ang pagkamukas ay di ka magkakamaya. Ganyan ang tulad ko, kilala mo naman ako. Pag umibig ay tunay lagi ang hangarin ko. Sana ay hindi lamang sa labi mo maririnig. Yan ay asahan mo pagkat ako'y tapat sa pag-ibig. Sabihin mo lagi ako'y iyong mahal, at hindi panandalian kundi panghabang buhay. Hindi magtatapik kahit na kailanman, dahil ang tibok ng puso natin isa ang nararamdaman. Sabihin mo lagi ako'y iyong mahal, at hindi panandalian kundi panghabang buhay. Hindi magtatakit kahit na kailanman, dahil ang tibok ng puso natin
Thank you so much, Tol. Basta na yung ramdaman, Tol. Ha? Klaro ato, Tol. Thank you, Tol. Sa kanta, Tol. Ambot. Ambot sa imo, Tol. Emily, asan na Emily? Ikaw na. Next. Si Ako Emily. na ba? Pa-request. Request si Tol. Prepare ka, Ronay ka. Emily, Sisi. Ay mo pa-request ko. Ako. Ano man? Dahil mahal na mahal kita. Dahil na mahal? Hindi man ako kabalo-alo. Ayaw mo yan. Kasi kinisak mo nahon. Si Archan na mo kanta na. Di mo ako kabaluan na. Hindi ako marunong. Sige. Tanawa, hindi ka human anak sa imo kanta. Murahan ka manta. Okay. Si Archan mo kanta na. I give to you. Naludin. I give to you. I never rise too much. Wonder what you would say. Hoping you understand it's not a role I usually play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me your trouble, I know it's yours. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright, having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright. Feels alright. You're brave to say that you're in love, but you open your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep our love could be. Tonight, well, that's until it's time to go. Then I'm leaving it up to you. You beautiful would know that I'm not true. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright, having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright. Feels alright.
to stay, I'll never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright. You so right. Alright, thank you so much, Emily. Sa imong having for me. On your... Alright, Ronaika. Asa si Ronaika? Ikaw na, Ronaika. Ronaika. Kaya lagi mo, Ronaika. Nag-practice pa yan, bro. Nag-practice pa? Ay, kasa, bro. Hindi ko talaga siya na hindi ko marinig yung kanta niya. Pati yung rhyme, hindi ko din siya masundan. Sige, next time na lang, Ronaika. Sa LS mo. Okay. Sige, Ronaika. Hindi na. Thank you, Emily. Sino ba susunod? Ikaw. Wala. Ano bang kakantahin? Dahil si bro. Dahil si Tol. Sige, yung brown eyes na lang. O, ka na. Walay yellow eyes, Ronaika. Practice, guys. Hello, Cathy, Maricel, Luzila, Franz, hello. Lang ang haba ng harang. In your brown eyes, I walk away. In your brown eyes, I couldn't stay. In your brown eyes, you watch her go, then turn the record on and wonder what went wrong. What went wrong? And everything was everything, but everything is over. Everything could be everything if only we were older. I guess it's just a silly song about you and how I lose you in your brown eyes. In your brown eyes, I was feeling low. Was their brown eyes, and you never know. Got some brown eyes, but I saw her face. I know that it was wrong, so baby, turn the record on, play that song. Where everything was everything, but everything is over. Everything will be everything if only we were older. I guess it's just a silly song about you and how I lose you in your brown eyes.
goodbye. So it's your last fix and your last hit. Grab your old girl with new tricks. Honey, yeah, it's no surprise that I got lost in your brown eyes. Brown eyes, get some brown eyes. Alright, thank you so much, Ronaika sa imong brown eyes. Hello, cute. Minggo na, Ken? Wala pa? Wala pa. Bro, ikaw sa bro. Guys, mag-blast tosong sa ka. O na ganina si Ronaika. Okay, mag-in na. Okay. Last song bro? Last song na ni? Last tosong. Last 2 songs? Alright, sige. Kanta tayo ng pampagising. Sa'yo na lahat yan ha, Da Vinci. Ay, pag-show eh. Uy, maglasang ba ka, Ronaika? Uy, last na yun. Kanta tayo ng pampagising. Makasabanta ni Onaika. Ay. Yung pampatulog na lang. Na? Madami nga na shout out. Hello, Mami. Joanna. Hello po. Alright. Sige po. Ito na lang. Okay, na-Emily ha. Sunod. Cute. Nag-ilis po si Ken. Si Maricel. Ito na, Mami. Kakanta na po. Remember those walls are bent? Well, baby, they're tumbling down. And they didn't even put a fight. They didn't even make a sound. I thought I would let you in, but I never really had the time. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule that you're breaking, it's the risk that I'm taking. I ain't gonna shout you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can see your halo. Pray it won't fade away. Halo. I can see your halo. Burning through my darkest night. You're the only one that I want. I'm addicted to your light. But this don't even feel like falling. Gravity can't begin to pull me back again. It's like you've been awakened. Every rule that you're breaking, it's the risk that I'm taking. I'm never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. Pray it won't fade away. Hello, I can see your halo. Hello, I can see your halo. Hello.
Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can see your halo. Pray it won't fade away. Halo, I can see your halo. Halo, I can see your halo. Halo, I can see your halo. Alright, hello sa tanan, labi na sa nagkanta sa Hello, Bro Da Vinci. Salamat bro. Congrats sa Kasaka. Daog siya sa atong bingo. Emily, ikaw na Emily. Dami nang nanalo ata. Oh, si Kasaka. Congrats sa mga nanalo. Alright. Mirahin na Emily, nandiyan ka ba sa taas? O, naas siya. Mayo. Tapos lang kain, bay? May nun, bay? Ayaw kalimutan na, bay? Tapos ng loto, nagkain muna para may laban tayo sa anong oras. Sana all. Okay, bay. Para makabulhot ang bay. Andap, tol. Asa naman si Camp? Si Camp, asa naman ka? Bakas, guys, ha? Sisi, naarap ko sisi, naminaw. The world's going on, and I need so bad, but I don't know where you are. I cry these tears on our own. We've been so far with suns at the moon, and we counted a million stars. My love stays true. Friends come and go, sometimes let me alone, but I started a girls before, and they leave blue. Alone in my heart, I know there's one thing in life that is staying is true. I count on you, count on you to be there. No questions in the air. No asking why or where. No looking back. Count on you every time to ease my worried mind. You'll forever be important to me, my miracle find. If I had to choose one place to spend the rest of my days, and where will do? Let's stay close to you. Pasensya na guys. Sisikan, plasong nila ako ni Sisikan.
Sisi, mo kami nag-request, no? Salamat, Sisi, sa pagkanta. Gani, gi-request na ko ni Carmel Vic ba? Wa jud di kanta. Di pa kay ko kabaluan. Last song man ako ni Sisi ha. Magbaba ni Sige, ko. Sisi. Ubos lang ko. Mag-medyo. Sabos lang ko mag-request. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why or where. No looking back. Count on you every time to ease my worried mind. You'll forever be important to me, my miracle find. Now, oh now, I've traveled so far, yet I'm right back where you are. Just me and you. Now I'm forevermore. As the years go by, I'm beginning to see that can't count on you. Yan, maraming salamat guys. Bye-bye na. Salamat, Alright. Sisi. Salamat kay Emily. Ang call on you. Sige, salamat. Guys, sige Salamat pa din. tayo. Bye-bye. Bye na po. Bye, Emily. Thank you, Emily. Alright, guys. Bye-bye. Mega love shout out, dear Joanna at Mira's channel. Basta mas cute. Ano na cute? Tol. Kang na tol. Wala si Tol. Tol TR. PG. Ranay ka. Bye, June. Yes. Runay ka, pagkanta na runay ka. Nagkanta naman ko kanina, no? Oh. Saan ko galing bunso? Nagluto ko, ikaon kay gintog gingguto mangokwak ba. Yun lang. Wala pa man si Tol. Ikaw sa Ranay ka. Then bye, June. Ikaw, sunod bye, June, ha? Akala ko ba last song niya? Oh. Haba 1,000 pa man. Hmm. 1,000. Pantos, guys. Ready, guys. Ready. No day. Okay, wait. Langaw ni mo, patya na. The other side wasn't right. I was stupid for a while. Sweep away by you, and now I feel like a fool. So confused, my heart bruised. Was I ever loved by you out of reach? So far, I never held your heart. Out of reach, couldn't see we were never meant to be. Catch myself from despair.
I could drown if I stay here, keeping busy every day, and I know I'll be okay. But I was confused, my heart grew. Was I ever loved by you, out of reach so far? I never had your heart, out of reach. Yet still, we were never meant to be. So much hurt, so much pain, take a while to begin, but it's lost inside. And I hope that in time, your mind, I'll be over you. Now I'm so confused, my heart's broke. Was I ever loved by you, out of reach so far? I never had your heart, out of reach. We were never meant to be, out of reach so far. You never leave your heart in my reach. I see there's a life out there for me. Thank you all. Alright, thank you so much, Ronay. Saya tahu lagu mo. Out of Reach Okay. by Thank you, Gabriel. bro. Alright. Oh, bro. Mega love shoutout sa lahat. Ba nang mawalay ka sa piling ko, ikaw pa rin ang laging hanap-hanap ko. Sa damdamin ay palaging naroon ka, ang kasama ko ay alaala. Alam ko na nagkamali ako, sinaktan ng pag-ibig at damdamin ko. Sana sabihin ko, ikaw ay muling na muling mabuhay ang ating pag-ibig. Nais ko'y muling maagdan, mayakap ka, pagkat pag-ibig ko ang hanap-hanap ko sa bawat sandali. Sinta, nais ko ulit ang magbalik sa piling ko, laging ikaw pa rin ang hanap ng puso at ng damdamin.
rin ang laging hanap-hanap ko. Sa damdamin ay palaging naroon ka, ang kasama mo ay alaala. Alam ko na nagkamali ako sa'yo, sinaktan ng pag-ibig at damdamin mo. Sana sa piling ko ikaw ay muling ng muling mabuhay ang ating pag-ibig. Nais ko'y muling mahagdan ka, ay yakap ka, pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko sa bawat sandali, sinta. Nais ko muling mahagdan, piling ko lagi ikaw pa rin, ang aking ng puso at aking damdamin. Nais ko muling mahagdan ka, nayakap ka, pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko sa bawat sandali, sinta. Nais ko muling magbalik sa piling ko, laging ikaw pa rin ang hanap ng puso at aking damdamin. Alright, thank you so much guys. Apo, magkantag busog eh. Gutom Alright, na. thank you so much. Bye Gutom, John. wa- Condition ba kay Bye John? Condition kay Bye John. Basta busog, bye. Salamat, bye. Salamat John. Kabingaw atong kantaha oy. Ano man? Nung Paskuan, yun, si Dorobertson, si Bichay ba? Iligin kami nag-radio. Ano man sa kagutlo. Ikaw na bro. Tol na ka, tol. Sige, sige. Okay. Ilang kanta ba? Isa lang? Opo, tol. Isa lang pala eh. Ito na. Birahe, tol. Kahin na. I never give up, neither one of my dreams. Deep inside, if my love is still alive, and God only knows that I can let you go. That I'm in love will be forever. I give you my heart forever and ever. No one can ever hold you more than I do. No one can ever love you, know it's true. No one can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, boy, it's true. If I ever lose your love, if I ever lose your heart, oh baby, I'm dying for your
days without light. I can hold to the feelings that's gone, and there's nothing to see, 'cause I'm waking up. When I'm in love with you forever, I give you my heart forever and ever. No one can ever hold you more than I do. No man can ever love you purely. No one can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, worry. If I ever lose your love, if I ever lose your love, baby, I'm dying for your love. If I ever lose your smile, if I ever lose your heart, everybody needs someone to love, and I say, no one can ever hold you more than I do. No one can ever hold you very. No one can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, yeah. It's true. Sisana, ako na. Ayan na, susundan ko na. Alright, thank you so much, Tol. Thank you. Ayan, susundan ko na para tapos na. Di ba, Tigalawa kanta lang. Okay, Tol. Salamat, Sisi ko. Thank you so much. Yeah, welcome, Sisi. Ang hirap talaga kung sa, ano pa na, sa premiere. Sige, eto na lang. Kitlaping yun na lang. Magtagalog na tayo. Sundan ko na para naman hindi sila lugi. Sabihin nila yun, Sige, mandaraya. Tol. Birahe, Tol. Ito na. Closing ko rin dito eh. Sisi Ronaika, thank you so much, Sisi. Salamat, Ronaika. Kumaka na. Iniwan mo na ako, Sisi Koy. Kaya mo. Ating kapiling magkasama ka. Bawat sakit ay tunay na kaisaya. Di ko naisip na magkakasama. Akala ko'y di na magkawalay ka. Bakit ba ako ay iniwan? Ano ba ang pagkakamali? Sana na ay sabihin sa akin kung malaman ko ang sarili. Sisi Anibor, I keep on loving you kung sadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso mo. Mabuti at nalaman ko na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang lahat ng pinapangarap mo. Kung wala nang pagbibigay, pabayaan mo na lamang. Nasasaktan ng puso ng pag-ibig ako pagkat nais mo. Marahil ay ikaw ang pumawan sa'yo. Basta't isipin mo, ako ay narito. Bakit ba ako ay iniwan? Ano ba ang pagkakamali? Ay sabihin sa akin nang malaman ko ang sarili. Loving you kung sadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso mo. Mabuti at nalaman ko na
na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang lahat ng pinapangarap mo. Kung wala ng pag-ibigay, pabayaan mo na lamang ako. Kung sadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso mo, mabuti ang nalaman ko na dito ako gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang lahat ng pinapangarap mo. Kung wala ng pag-ibigay, pabayaan mo na lang. Agad pa namin kung sadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso mo, mabuti at nalaman ko na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang lahat ng pinapangarap mo. Kung wala ng pag-ibigay, pabayaan mo na lamang ako. Salamat kay Tol, Richard. Tulo 5 man dati. Sisiko, para kang galit dun sa kanta. Binuhos na, Tol. Thank you, Sisi. Salamat, Tol, Richard. Bro, Labinsi, ikaw na, bro. Yeah. Mag-last song na din ako, bro. Oh, mag-last song na ta, bro. Oo. Sisi Anywar, mega love shoutout Sisi. Para Say anymore, makapagpahinga. hello. Segi Da Vinci. They were on it. Love shout out. Good weekend. Yan, ito na lang yung last song ko. Wow. You think you own whatever land you land on. The earth is just you can claim. But I know every rock and tree and creature has a life, has a spirit, has a name. You think the only people who are people are the people who look and think like you. But if you walk the footsteps of a stranger, you learn things you never knew, you never knew. Have you ever heard the wolf cry to the blue corn moon, or asked the grinning bobcat why he grinned? Can you sing with all the voices of the mountain? Can you paint with all the colors of the wind? Can you paint with all the colors of the wind? 69. Come run the hidden pine trails of the forest. Come taste the sun-sweet berries of the earth. Come rolling in the riches all around you. And for once, never wonder what they were. The rainstorm and the river are my brothers. The hero and the author of my friends. And we are all connected to each other in a circle,
and a hope that never ends. Have you ever heard the wolf cry to the blue corn moon, or let the eagle tell you where he's been? Can you sing with all the voices of the mountain? Can you paint with all the colors of the wind? Can you paint with all the colors of the wind? How high the sky can grow? If you got it down, you'll never know. And you'll never hear the wolf cry to the blue corn moon, for whether we are white or copper skinned, we need to sing with all the voices of the mountain. We need to paint with all the colors of the wind. You can own the earth and still all you own is earth until you can paint with all the colors of the wind. Alright. Gitog na sila bro. Sa tingog bro. Salamat bro. Gitog na sila. Need of jacket. Request bigay ng may kapal. Nakanta ko na yan kanina, ka-family. Ang ikanta na kanina. Ikanta na Emily. Salamat eh bro. Welcome bro. Munaog na ko bro, Kent. Salamat ha. Sige bro. Salamat sa mong time bro. Thank you bro. Thank you Kent. Thank you DJ. Salamat Thank kayo, you. Da Vinci. Thank you so Welcome. much. Thank you DJ Heart and June Carillo. Ayan, salamat din. Thank you so much bro. Maglasong na lang ako, bay. Last 10 naman na dire. Oh bay. Mag-inat na hapit bay. Thank you bro. Emily, nakanta ko na yung kanina yung bigay ng may kapal mo dyan. Kanta balik. Bye Jun. Ha? Kanta balik. Ayan na. Pagbigyan. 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 Solid yard. Alright. Okay, bye. Alright, ito na yung last song ko guys. Bigay ng may kapal. Requested by Emily Pantilaga. Pantilaga. Galing Galina. na. Bye Ricky. Hello. Mega love shout out. Di ko naman nakalain na at di ko rin inasaan pa na tulad mo yaking makilala. At kung ano ako'y tanggap ko na, hindi ko rin nagpalinlangan pa. Ikaw at ako kang wakas, tayo ng dalawa. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinulit ko, puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, iyo'y abot, kamay na kita mahal. Laging kapiling ka, ayaw ko na muling nag-iisa. Pag nandyan ka na, sa piling ko, kay saya. At kung ano
ako'y tanggap ko na. Hindi ka rin nagkailangan pa. Ikaw at ako, ang wakas, tayo ng dalawa. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang pinili ko. Puso kong ito, lagi rin akong nagdarasal. Hinintay kita kahit tagal, bigay ng may kapal. Iyo'y abong kamay na kita mahal. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal. Hinintay kita ng kahit tagal, bigay ng may kapal. Ngayon'y abot kamay na kita mahal. Lagi rin akong nag-aalala ng bawat panaginip ko. Lagi rin akong nagdarasal. Hinintay kita ng kahit tagal, bigay ng may kapal. Ngayon'y abot kamay na kita mahal. Alright, thank you so much guys. At last song ko na yon, by Archan. Bye. Salamat kay Bay. John. Walang anuman Happy by na Papa Ken. Maraming salamat. Salamat, By John. Archan. Thank you so much, John. Sino pa yung isang kasama nyo? Guwapa Maricel. Tol Maraming DJ. salamat sa pagpaakyat niyo sa akin dyan. Salamat, Manaog Bay ako, John. Bay. Sige Bay, salamat kay Bay ha. Sa imong oras Bay. Welcome. Pag may oras lang, nandyan lang ako palagi. Okay Bay. Salamat Bay John. Sige. Alright. Congrats sa ni Dogs. Isa ni Dog Ken. I-check pa na ko, Archan. Si Sir Elmer o si Okay. Maricel. Okay, i-check sa guys. Kanta ba ta guys? Request ni Emily. Covers PH. Naronay ka, katog na ronay ka. Hello, Liv. Nag-love shout out, Liv. Ting by Ricky Lo. Liv, that's Pinay. I spent half my life looking for the reasons things must change. And half my life trying to make them stay the same. But love would fade like summer into fall. All that I could see was a mystery. It made no sense at all. The will of the wind, you feel it and then it will pass you blowing steady. It comes and it goes, and God only knows. You must keep yourself already. So when it begins, get all that you can. You must befriend the will of the wind.
Salamat ulit. Spent so many hours thinking about the way things might have been. So many hours trying to bring the good times back again. But so it goes, poor lonely-hearted fools. They live their days, they slip away until they give into the will of the wind. You feel it and then it will pass you, blow and stay. It comes and it goes, and God only knows. Congrats, Sir Elmer and Maricel. Good bingo. People that you can, you must be friend, the will of the wind. Look at you now, Emily, Maricel. Sir Elmer, by anywhere. Told did you by John. Bro Da Vinci, Jai, Kathy, Bro Naika. So when it begins, get all that you can. You must be friend, the will of the wind. Okay na, Emily? Thank you so much, guys, for coming sa aming live streaming ni Ken Maricel. Ano na, Ken? Last bingo na ni guys. Mag-in na ta. Okay, last bingo guys ha. Then mag-in na po. O, nasa taas. Di anymore. Kadit lang, ibaba na ko ang form. Okay. Mag-last bingo na ta guys. Manirado na ta guys. Sir Elmer, panat diha, sir. Ito na yung testingan. Lain na itong kanta. Yung kanta may ganin na siguro. O, appeal day kay... When I was a student, I'd write long Birthday ka essays. din mo. Sa mga bingo-bingo. Kani. Tayo natin nili. Pinamahal. Pwede man siguro ni Emily, no? Request by Emily Galina. Last bingo, guys. Fill up na kayo, guys. Manira na ta, guys. Tol, did you hear? Kanta pa ka, Tol? Tol. Di ko malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangako na pakulaan. Kahit nasaan ka man, malayo at malapit man, ang pag-ibig ko'y iyo lamang. Ika'y pangarap ko sa tuwina, lagi ka naman ang isip. Ikaw ang siyang tibok,
nangyaring dibdib. Kahit anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin. Wala akong ibang ibigin. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw. Patuloy pa lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. By GR, may galab shoutout. Kay Bakas lang, kay Bakas. Kay Ken. Binaba ni Ken. Lagi kong hinahanap, yakap mo anong sarap. Ang iyong mga mata nangusap. Last bingo guys. Pag ika'y kapiling, nalilimot ang sarili. Sana'y wag nang matapos ang gabi. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw. Patuloy pa lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Hello Madam Yuna. Bye. Bye. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw. Patuloy pa lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Kapit sa drive-by dyan. Guys, may binaba si Ken guys. Magpakas lang po. At para sa ating last bingo. Minamahal, minamahal kita. Yan, Emily. Happy na, Emily. Guys, may binaba si Ken, guys, ha? Bye, nag-LS Sports si Ken. Bye, GR, si Maricel. Ito na, cute. Yun na. Ang araw ay isip na may bagong umaga. Isip ko ay malayo, hinahanap kita. Ikaw ang laman ng isipan ko bawat sandali. Kung may pakpak lang sana, lumipad na. Tanging larawan mo lang aking kapiling. Sulat na binabasa pagsapit ng dilim. Ikaw ang laman ng isipan ko bawat saglit. Kung
guys, bakas kayo guys, binabalik ko. Patungo sa piling mo na aking hinahanap. Last bingo na ta guys. Kahit tagal nang di natikman ang halik mo't yakap. Tanging larawan mo lang aking kapiling. Sulat na binabasa sa pitang dilim. Sadik, yan. Ikaw ang laman ng isipan ko bawat saglit. Kung may pakpaklan sana, lumipad na. Patungo sa aking hinahanap. Lamars, kahit tagal nang di natikman ang halik mo. Princess Luna, mega love shout out. Sulat na binabasa pagsapit ng dilim. Ikaw ang laman ng isipan ko bawat saglit. Kung may pakpaklan sana, lumipad na. Lumipad na. Alright. Ready na ba? Laura na ka. In the passionist. Type ready guys kung okay na. Let me try out of the blue. Oh, ready na ka day? Any more? Any. Type ready guys. Last bingo na guys ha. Manira na guys. Manira na ang tindahan. Okay, ka-loading na po rin. Yung binabalikin ko, bakas lang guys. Nakakita ka ba kayo dyan? Kahit house, bye-bye. Ay, tol. Ikaw na, tol. Bye, Emily. Kanta pa, tol. Kanta pa diha. Kaya mag-last bingo na, tol. Tapos pala mag-TV-TV. Hindi, joke. Sa all TV-TV. Uy, sinabi mo, hindi na pwede mag-joking. Okay lang yan, tol. Bili mo na, tol. Birahin na, tol. Ang galing ko lang tong headset yun eh. TV-TV, akala mo to na yun. Yak lang yun eh. Ano lang, tol. Sini-sini lang, tol. Dili TV-TV. Alam mo na, ingat ka. Ay. Salamat, Emily. Tuog na diya. Mag-ina po. Ano si Sisikit? Ito na. Nasa ka, tol. Ha? May nagmamarit. Mao. May nagmamarites sa aking love life. Alam na, tol. Eto na! Okay, yun na. Birahe, tol. Sabihin ko lang sa'yo, si Kent meron. Masaya ang puso ko.
Inspired kay Stolo. Ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangako, ang may marites. Kahit nasaan ka man, malayo o malapit man, ang pag-ibig ko'y iyo lamang. Alam mo yan, ika'y pangarap ko sa pinan, lagi kang naman ang isip. Ikaw ang siyang pigonya rin isip. Kahit na anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin. Wala akong ibang ibigin. Lulubog, bibitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Lagi kong hinahanap, yakap mo anong sarap, ang iyong mga mata namumusan. Pag ika'y kapiling, nalilimot ang sarili, sana'y huwag nang matapos ang gabi. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y nagmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y nagmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging lamaan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Minamahal, minamahal kita. Jello! Minamahal, alam mo yan, minamahal. Hindi, masaya ang puso ko. Siyempre, nandiyan yung mga pamilya natin na pamilyang Team on Love, nandiyan kayong lahat ng kaibigan ko, lahat ng sumusuporta, siyempre yun. Tol, Ah, mahal mo talaga siya, Tol. ay, may kakantayin na nga pala ako. Ito na. Tol, may tanong ako, Tol. Hello, Jello. Hello, Sisi Jello. Ito na, kanta na nga ako. Tol, may request, Tol. Si Emily, Tol. Ano yan? Sige, pagkatapos ito. Ito, para sa'yo. Ikaw, Tol, ha? Di ka sumagot, Tol. Dahil sa'yo ay natutunan ko nagmahal pumili ngayon. Yahoo! Lahat noon, akala ko nawala ng ganda aking seryoso sa mundo.
ang saya ngayon ang buhay mo. Di tulad noon. Salamat mahal na dumating ka ngayon at ako ay minahal. Magkakailanman di ka sasaktan. Ano ba? Kanta lang to, oy! Maulo-oy kayo! Na ako'y nag-isa noon. Di ko alam kung paano ba ang isatin hanggang nakilala ka o aking sintahan. Buhay ko ay natago, binigyan mo ng pag-asa. Dahil sa'yo ay natutuwa ko mahal muli ngayon. Di tulad noon. Salamat mahal, dumating ka ngayon at ako'y minamahal. Magkakailanman di ka sasaktan. Pangako ko yun. Ayan, thank you guys. Tol, Ano yan, tuwing umuulan ba? thank you lang, Tol. Tuwing ano ba yan, tuwing umuulan? Ano yun, Emily? Hindi lang ako magtanong. Ano ba yan? Ito pa, para sa'yo. Tuwing umuulan daw, sabi ni Emily. Sana may mahal tayo. Uy, kanta lang yan ha. Sana all may mahal. Uy, si Maricel, Okay. kanta lang mo yun. Hindi man kanta, Tol. Iba kasi yung ano, Tol. Iba kasi. Ito muna para sa kanya ulit. O sige, sunod ko yan. Ito para sa'yo ulit. Ingat ka dyan. Ingat. Hindi ko naman nakalain na at ito rin inaasahan. Kita ka, Tol. Ay aking makilala. Kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-aalahan pa. Ikaw at ako, hanggang wakas ay tayo na dalawa. Palagi ka naman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang pinipili mo ng puso ko ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita na kahit agahan. Bigay ng may kapal, ngayon amo, kamay na kita mahal. Mahal, ingat. Bigyan lang po. Naputol, Tol. Hello, Jean. Tol. Tawagan na siya, guys. Ay, ano lang po yun, nakanta lang po ito ha, promise. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-aalilangan pa. Ikaw at ako, hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ano ba yan? Ito na nga po, oh. Ulan. Hindi, nawalan po ng nawalan ng signal.
Oh guys, intindihin lang natin si Tol DJ Heart guys ha. Nawala ng Bakit? signal Tol. May pinagdaanan ba si DJ Heart? Sadik, Shout kung out. sadik, parang sadik. Bakit intindihin natin? Kitawagan ko. Naputol. Uy, wala. Ito na para sa'yo, Sis Emily. Ang Hala, bira. tigil ka. Panati Tol. Masarap yan. Kumakanta ka. Kaya intindihin mo na. Masdan ang ulan, unti-unti pumapatak sa mga halaman, mga bulaklak. Pagmasdan ang dilim, unti-unting pumapasok sa buong paligid tuwing umuulan. Kasabay din ang ulan, bumubuhos ang iyong tindahan. Kasabay rin ang gamit kumakanta. Maibang waga na, sa piling ko'y lumisan na, hanggang ang hangin tulay lumita na. Buhos na ulan aking mundo'y lunuring tuluyan. Tulad ng pag-agos mo, di mapipigil ang puso ko. Nagliliya, pag-ibig ko'y umaapaw, damdamin ko'y umiiyak sa tuwa. Tuwing umuulan at kapiling ka. Pagdagan ng ulan, unti-unting tumipila, ika'y rin nagpapaalam na. Maribang minsan na, mahanggang at makibuyag ka, tubig at ulan lamang ang saksi. Minsan pa ulan, umuod ka, wag nang tumigil pa. Hatid mo may bagyo, dalangin ito ng puso ko. Sumasamo, pag-ibig ko'y umaapaw, damdamin ko'y umiiyak sa tuwa. Tuwing umuulan at kapiling ka. Okay na yun? Ayan. Okay na po yun. Thank you guys. Ano na? Ayun naman. Salamat Tol, naintindihan kita Tol. Diyan ba si Ronaika? Wala. Wala na, baba na. Wala na. Isa sa Wala baba na, sa Dick, Tol, it's France? Bakit Oo, ba tol? wala na. Bakit ba tol inano mo? Ano ba yan? Ano bang pinagdadaanan mo? Ano Tol? Ano ka? Sige nga, tanongin nga ninyo. Ano ba yung inano nyo? Pinagdadaanan nyo? Ano ba Tol? Wala, kaya nga tuloy, naintindihan kita Tol. Bakit? Yun na yun. Yun Di lang. ba Sadik? Sadik, di ba Sadik? Oo. Oo, di ba? Oo, yun. Bakit Night na ako na daw. hinanap? Oh, andyan lang pala si... Night, night. Diyan YouTuber. pa si Ronaika. Hindi. Saan si Ronaika? Ano? Nasa Tol, TikTok. nasa si Ronaika? Dalawang ano pala to, Hindi ako- Orchang. Uy, hindi. Uy, visit ka. Uy, dito ka. Dito ka sa akin. Uy, wag dyan. Birahan natin. Para Sige. matulog na. Adali. B is the key. Biray Sadik, complicated. Check, Night, check. Ronaika. Puti. Si bibi ko. Humana na sa bibi ko? Wala pa. Wala pa na eh. Birahan sa bibi ko. Birahin na.
Shout out sa 11 million in the house. Baby ko, kamusta ka na? Doll baby. Ako ba'y inisip mo pa? Bibi ko, hanggang saan ang tamis ng iyong pagmamahal? Ko ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, bibi ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ika'y bibi, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, bibi ko, patawarin mo ako. Focus ba sa mga number? Baby ko, kamusta ka na? Ko ba'y iniibig mo pa? Bibi ko, hanggang kailan ang pangako ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, bibi ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ika'y bibi, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, bibi ko, patawarin mo ako. Nabasa ubusin mong baby sa date. Oh, kayo na? Sa date. Salamat sa date. Asa mong baby sa date nasa boss. Ha? O saya. May nagbingo na? Ayun. Wala pa. Wala pa? Wala pa. Kapit na. Ano na Ato, siya? birahin na to. Na, para uli. Ganyan. Wala bira. Wala. Na, para sa ito. And this
Pinlo ko ng kandila. Diba? Ayan na. Thank you guys. Tol. Ano? Ah. Bakit mag-thank you ka na? Saan ka na? May tanong pa ako, Tol. Hello, seryoso yata sa di ka. Hello, Idol Stella. Sikit niya. Guwapa, langga Stella, may love shout out. Ano na ako? Sige, ayan na lang, Tol. Salamat kayo, Tol, ha. Saan ka na, DJ Heart? Alis ka na, DJ Heart? Oo, alis na ako. Ano to, may interview? Hello. Para saan yan? Hindi ko Para Canada? Hindi para sa thesis, sa Sadik. Alam ko pang ano to, sa kabilang ibayo. Sa thesis. Para sa thesis ba? Para saan? Thesis. May mga thesis pala dyan? May love shout out. Ninang Ronaika. Nakapasa ako dyan sa test na yan. Sabi ni Stella. Ano yan, libre ticket na makalipad doon. Sige, go ako dyan. Sasagutin ko lahat. Pero kung hindi rin naman, huwag na ulit. Kasayang lang tayo ng panahon. Ganun ba? Noon. Okay yan, Tol. Sige, salamat sa pagkanta, DJ Heart. Salamat, Tol, ha. O, kanta na kayo dyan. Birahan na to. Mag-in Ay, na. matulog Birahin na. sa Sadik, kay nanay nagbingo. Check. 14 million in the house. Sometime I lay under the moon, and I thank God I'm breathing. And then I pray, don't take me soon, 'cause I am here for the reason. And something in my turns around, but I never let get me down. So negativity surround. I know someday it will all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There will be no wars, and our children will play. One day, oh, one day, oh, one day. It's not about win or lose, 'cause we or lose, we na fed on soul of the innocent. Blood friends wavelength, keep on moving through waterfalls raging. In this mess, you can use your way, in your way. It might drive you crazy, but don't it make you blind. No way. Something in my turns around, but I never let get me down. So when negativity surround, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There will be no wars, and our children will play. One day, manalo kayo. Sino nanalo? One day there's only chance. Treat people the same. Stop with the violence, down with the head. One day we're gonna be free and proud to be under the same sun, singing song of freedom like Yahoo, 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 hoo, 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 hoo. All my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There will be no wars, and our children will play. One day, one day, one day, one day, one day, one day. Okay, kana Sadik? Thank you, Sadik. Okay lang guys, hindi ako nagsabi kanina. Thank you, guys. One day. Aning! Tapos na yan. Thank you na ta. Tapos na ta, Sadik. Tapos na, Tol. Okay na yun. Ngayon, O, last song ka na? tayo. Tol? Congrats sa mga nanalo. Bakit mo Last song na? binitawan, Gian?
Diyan, bakit mo Hindi, binitawan number mo? hindi ko binatawan. Wala akong bakas. Kulang. Sayang Maboy din ako. talaga. Kaya nga, 100 Parang sana. pangangailangan mo. Pag iniwanan mo hindi ko naubos yung bakas na 10. Ang dami. kasi kailangan ibibigay mo. Dami nga ang kailangan bakasan. Ha? Someday. Sulayan na nato kanta, be. Last. Sige, birahes, birahes. Lahuma na lang ang Oh, daghan sila makakanta kay sige. nakadaog. Hindi ko kahulog. Uy. Day ani or ayan nagapilapil da kay makasuka jud ka diha. Katog di ano mo. Malipong juga na kasi kanan. Man. Di susuko pero di susuka. Ay mute di ay. Sige, birahe. Unsa man request ni Miguel Emily? Lagi ko. Natog na sadik. Ambot naman ko na dunggan complicated. Ang kana birahe na. Loading na sa ko. Chill now, what you yelling for? Lay back, it's all been done before. And if you could only let it be, you will see I like you the way you are. When we're riding in your car and you're talking to me one-on-one, but you become somebody else, run everyone else. You watching your back like you can't relax. You're trying to be calm, you look like a fool to me. Tell me, why do you have to go and make things so complicated? I see the way you're acting like you're somebody else gets me frustrated. Life's like this, you fall and you crawl and you break and you take what you get and you turn it into honesty. Promise me I'm never gonna find you fake it. No, no, no. You come over and announce, dressed up like you're something else. You are and where it's at, you see, you're making me laugh out when you strike a pose. Take off all your baby clothes. You know you're not following anyone when you become somebody else. Run everyone else. You watching your back like you can't relax. You're trying to be calm. You look like a fool to me. Tell me, why do you have to go and make things so complicated? I see the way you're acting like you're somebody else gets me frustrated. Life's like this, you fool and you cruel and you break and you take what you get and you turn it into honesty. Promise me I'm never gonna find you fake it. No, no, no. Chill out, what you yelling for? Lay back, it's all been done before. And if you could only let it be, you will see somebody else, run everyone else. You watching your back like you can't relax. You're trying to be calm, you look like a fool to me. Tell me, why do you have to go and make things so complicated? I see the way you're acting, someone else gets me. Life's like this, turn it into honesty. Why do you have to go and make things so complicated? You're acting like you're somebody else gets me frustrated. Life's like this, you fall and you break. Take what you get and you turn it into honesty. Promise me I'm never gonna find you fake it. No, no. O, tara na. Paalam na kayo. Alright. Iyo, no? Oh. Pang last. Happy ending na. Sana si Ronay ka, yung happy ending.
Thank you, guys. No. Kantahan na, Sadik. Ha? Kayo na bahala Thank sa you. ending. Yung thank you. Teka lang, last song na ba to? Sige. Oo, last song, tol. Yung Ito guys, para sa inyong lahat guys. Salamat sa inyong mga pagkampay dyan sa Lasong mong halik. at mga sa tatlong naging natin, tatlong host natin. Salamat. Teka lang. Ito na para sa inyo. Last song na Hindi guys. Good night. Ito na. Ang masarap na pampa-ending. Ayun ang masarap eh. Yung... yan, ha? Sarap talaga, tol. Eto na guys! Thank you everyone and happy Friday! Happy Friday guys! Thank you guys! God bless and keep safe always! Ayan. Last song ko na to guys ha. Mag-echo tayo ha. Wait lang. Nahuli ako. Ayan guys! Thank you guys! Congratulations sa mga nanalo. Sisi Koy, kumain Thank you, ka na guys. na. Sisi Ken. Sisi, Yellow. Sisi Ken, kain na. Salamat, guys. Salamat guys. Last song ko na to guys. At makapaling mga, natin mga hosts. Salamat at tayo'y magkasama muli. Salamat at may gagawin na kalan sa kaunting kasiyahan. Kaping talaga ni Tol ko, no? Tol Archan, eh, no? Ano, tol? Kaping talaga ni Tol Archan, eh, no? Pero, siyempre, mas gwapo yun. Salamat at tayo'y nagkasama muli. Salamat at sa pagpahinawa ay may darating na araw. Kahit tamis ang ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Joke lang yun ha. Tunay na kaibigan, kasamang maasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay nating kaibigan. Kilala to nito? Sino kaya yun? Ha? Wow! Kahit tamis ang ating samahan sa lungkot at kaligayahan, tunay na kaibigan, kasamang maasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay nating kaibigan. PM mo nga ako. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, kaibigan walang kapantay. Ayan, merong last game guys for non-member, 100 for member, 200 ang prize. Ano yan? Last chapter yan, Sis Ken? Salamat sa iyo. Ano yan, Sisi ko? May nagtanong kasi si magkano yung last game? So kaya inano ko, binaba ko uli. Okay. Pero may Akala ko last chapter yan mamaya. May last chapter. Ayan. Ayan, magpasalamat na kay Sisi ko, Ken, at Sisi Maricel at Tol Archan, ang mga host natin. Thank you so much, Alright. Sisi ko. Maraming salamat sa mga umakyat at saka sa nandyan sa baba. Thank you so much sa inyong support.
And congratulations sa lahat ng nanalo. Alright, thank you so much guys. Tol, DJ Heart, Ronday, Brother Vinci, Sadik Jian, Emily, Maricel, thank you so much Ken, Chikiting, Ting, Putin, Jilo, thank you so much. Isa, Aniwarday, Kati, Ann, Jane, thank you so much. Putin, Jet wala Luna, na. Magsarado na kami, Putin. Late ka na. Iday Next Chay, time na lang. Salamat all, mga kabingka, mga kaistoryahe. Salamat. Mayor, salamat na buhay ka. Salamat Sadik. Ako kabakas. Putin, tulog na Putin. Na mula Tulog na, sa guys. chatter pa na sa Putin ba? Last chatter, guys. Oh, Nag-last chatter. Salamat sa mga, congrats sa mga nanalo at nabuhay. Mag-last chatter po kasi mo ha, Archan. Maricel, mag-last chatter po ka. Salamat, Ken. Matagbaw na sila sa ilahang mga kamot. Paano? Maglibog na sila. Malibog na nalilito. Masara magamit. Agto lang mo ni Ken guys. Ano, sige ra kog kagbong ako internet ila nagsama. Para mausa lang. Ni gani kinakakanta pa ako pausa. Thank you, Salamat, Kati. Ken. Thank you na. Daychay. Sa pag-live. Thank you, everyone. Sige, guys. Tol, salamat, Tol. Salamat ho sa pa-winner. Salamat sa mga Yeah. Heart. Okay ka na, DJ Heart? Okay ka Sino na. mo? PMCC ha? Chika. Ano PM? Uy, ano chika? Wala. Allah. PM is the K. Thank you, Tol. Ano yun? Bye-bye, Tol. Nada, pinagdaanan sa dek? Ako sa ayaw. Wala nga ako Ha? pinagdaan pa din. Wala ako dyan sa mga yan. Ilap lagi na, ilap. Wala ka, oy. Naintindihan ko yan si Tol. Ay, mamarites na punta na topic na. Ay, diri ka, oy, kabing ka, wala man, oy. Maluoy kayo, no? Mayor, magmaritis ta, Mayor. Wala ka. So, para ba ko na human yung interview ni mo, Mayor? Wala ka, daghan man. Kita-kita ron. Exclusive ron. O, lagi, magmaritis ta. Ayaw mo panganaog. Sisiko, huwag kang bababa. Magmaritis tayo. Una lang. Magbaba og hagdan, kaya napay mo sa kana. Ayaw kong maging marites. Delikado na. Ayaw ako mag-marites. Matanda niyo yan, guys. Mas maganda yung tahimik. At walang ingay para at least safe na safe. Di Ukraine og Russia tong topic ron. Wow, ba, Sadik? Tawag natin. Dali. Ayan guys, salamat guys. Mauna na ako tumalong sa inyo. Bahala kay John. Oy. Nagdali ka, Tol. Ano? Nagdali lagi ka. Anong minadalian mo dito, DJ Heart, na kanina pa tayo dito? Parang nararamdaman ko pagod ka, parang Wala kayo dyan, guys. para ako ako ngayon, parang mahatsit ako ngayong araw na to. Sasain. Halika na, baba.